sa at limampot isa, hindi inaasahan ni Steve na ganito bang si Dustin. Kahit sa harap ng napakaraming tao, hindi nagpakita ng takot si Dustin na patayin siya. At napakaliksi ng mga galaw ng katawan ni Dosten na kahit gustong umiwas ni Steve sa kanyang atake ay huli na ang lahat. Brad, how dare you? sigaw ni Steve. Dahil hindi niya magawang iwasan ang pag-atake. Maaari lamang niyang tawagan ang lahat ng kanyang vital energy para bumuo ng depensa. Bang! Ang tunog ay umalingaungaw sa kalawakan. Malakas pa rin ang paghampas ng kamao ni Dustin sa dibdib ni Steve. Sa pagharap sa napakalakas na sunto, napaatras si Steve sa matinding sakit sa loob ng ilang hakbang. Anak, patay ka ngayon ang ungol ni Steve, na natatalo na naman siya ni Dustin at muli siyang nabaliw sa galit. Ikaw ang, go to hell, malamig na tumikim si Dustin. Inilabas niya ang buong puwersa niya at naghanda para ipagpatuloy ang pag-atake. Boom! Sa sinabi ni Dustin, isang nakakasakit na kulog ang biglang tumunog mula sa loob ni Steve. Para siyang tinamaan ng kidlat. Hindi makapaniwalang tinitigan niya si Dustin. Nakaramdam siya ng panginginig. Ikaw, ikaw, nauutal na sabi ni Steam. Pagkatapos ay nagsimulang tumulo ang dugo na parang mga ilog na sama-sama sa agos mula sa kanyang mga mata. Tainga, bibig, ilong at kung ano-ano pa. Nanlalabo ang kanyang mga mata. Nawala ang kanyang sigla. At kalaunan ay nawala ng balanse ang kanyang katawan at bumagsak sa lupa. Lubos na natalo. Patay na si Steve. Bulalas ng isang tao. Sumabog ang kaguluhan sa mga manunood. Nang makita ito, inailan ng binata na nakaitim ang isang mahabang mukha at sinabing, Anak, hindi ko maiisip na napakahirap mong harapin. Gayun pa man, napasok mo ang iyong sarili sa malaking problema. Dahil ngayon ka lang pumatay ng isang miyembro ng Thunder Sect. Habang nagsasalita siya, ang ibang mga tao ay lumakad patungo kay Dustin na may malinaw na masamang tingin. Na sumasaklaw sa kanya sa lahat ng panig. Wala akong pakialam kung saang sekta kakabilang. Kapag na-offend mo ako, kahit sino ka pa, babayaran kita. Bagamat masiglang magsalita si Dustin, nakikita niya na may ilang pambihirang martial artist sa grupo ng mga tao. Kalimbawa, ang dalawang matandang lalaki na nakatayo sa tabi ng binata ay maaaring mas malakas kaysa sa kanyang kalabanen. Nang makitang hindi pabor sa kanya ang sitwasyon, nagmamadali niyang inutusan si Violet, magtago ka sa illusion bead. Violet, natatakot ako na kapag nakipag-away ako sa kanila, hindi ako maabala sa iyo. Yes, master, sagot ni Violet, alam niyang tama si Dustin sa kanyang kasalukuyang cultivation base. Kung hindi niya itatago ang sarili ng maaga at masangkot sa labanan. Tiyak na maaabala si Dustin sa pag-aalaga sa kanya. Pero paano ang mga kapatid ko? May mo pa ba sila? I will try my best. Sabi ni Dustin. Inilapat niya ang kanyang mga balikat at hinarap ang karamihan. Ang mga kapatid na demonyong fox ni Violet ay nahuli na lahat. Nakulong sila sa pulang lambat at nasa kamay ng ilang mandirigma sa premium na yugto ng Earth Realm. Ang kanyang mga kapatid na babae ay nasa antas lamang ng tatlong Diabolic Beast. Ang kakayahan ng isang level 3 na Diabolic Beast ay halos kapareho ng sa isang tao sa antas na 8 o siyam ng Energy Gathering Realm. Bilang karagdagan, kontrolado na sila ng mga mandirigmang ito sa premium na yugto ng Earth Realm. Kaya halos imposible para sa kanila na tumakas. Mabilis, ipinatawag ni Dustin ang dalawampung spiritual sense flying needles. Gamit ang kanyang isip, kinokontrol niya sila sa isang pag-atake sa solstice ng mga mandirigmang ito. Sa kanyang matinding espiritual na pakiramdam, ang kapangyarihan ng spiritual sense flying needles ay umabot na sa sukdulan nito. Ang mga magsasaka ay biglang nakaramdam ng matinding sakit sa kanilang mga ulo at hindi sila makapag-focus o manatiling matino. Ah, inihagis ang mga pulang lambat, kasama ang mga demonyong fox sa loob. Ikinapit nila ang kanilang mga kamay sa kanilang mga templo at sumigaw ng malakas. Para naman kay Dustin, nang matawag na niya ang dalawampung spiritual sense flying needles. Agad niyang ginamit ang win commanding skill para ihatid ang sarili sa lokasyon ng mga mandirigma. Pinulot niya ang pulang lambat na nakakulong sa mga demonyong fox at inalog ang mga ito. Na nagbigay ng kalayaan sa mga fox. Sa sandaling makalaya ang mga demonyong fox sa mga lambat. Mabilis na sinalo ni Violet ang kanilang mga katawan at ginawa silang ulap ng berdeng uso. Na naanod sa illusion bead. Napakabilis nang nangyari. Dahil kasing bilis ng kidlat ang maliksi nilang galaw ng katawan. Ang pagliligtas sa mga demonyong fox ay nagawa sa isang hininga lamang. Sa mga nanunood nito, ang lahat ay naging ganito. Ang mga mandirigma sa premium stage ng Earth Realm, na humawak sa mga demonyong fox, ay biglang hinawakan ang kanilang mga ulo at nagsimulang umiyak ng walang dahilan. Sa mismong sandaling iyon, Biglang lumitaw si Dustin sa tabi nila. Pinakawalan ang lahat ng mga fox mula sa pulang lambat. Pagkatapos sa isang ulap ng berdeng usok, ang lahat ng mga fox ay nawala. At ngayon, si Dustin na lang ang naiwan na nakatayo sa eksena. Ang pagliligtas ay nangyari ng napakabilis. Tulad ng salamangka, iilan lamang sa pinakamakapangyarihang martial artist ang nakakaalam kung ano ang nangyari ang mga mahihinang martial artist. Lalo na ang mga nagtataglay lamang ng cultivation base ng Earth Realm ay walang ideya kung ano ang nangyayari. Clap! Clap! Biglang pinalakpakan ng nakaitim na binata ang kanyang mga kamay sa sobrang panunuya. Sinabi niya kay Dustin, talagang ipinakita mo ang iyong kamanghamang husay sa paggalaw ng katawan at ang iyong kakayahang tumugon ng mabilis. Ngunit tapos na ang palabas ngayon. Pagkatapos ay bumaling siya sa isang elder na tumabi sa kanya at sinabing, Sige, Elder Joe, mabilis natin siyang tapusin. Baka hinihintay tayo ni Adrian. Pagkasabi niya nito, bahagyang tumango ang matanda na nakasuot ng asul na damit. Nakatayo sa tabi ng binata. Bilang pagsang-ayon. Pagkatapos ay dahan-dahan siyang humakbang at sinabi kay Dustin. Young man, to tell the truth. Ang iyong lakas ay talagang kahanga-hanga para sa iyong edad. Ngunit dapat mong malaman, ang pinakamatigas na bakal ay maaari ding mabali. Pagkamangha, sinabi niya ito sa isang maalab na paraan na may seryosong hitsura. Tulad ng isang iginagalang na matanda na malapit ng maglunsad sa isang maalab na paglalahad ng nakababatang henerasyon. Nagpatuloy siya sa pagsasabing, gayon paman wala kang pagkakataong maunawaan ito. Dahil nakapatay ka ng miyembro ng Thunder Sect, wala kang mapupuntahan sa Southern Continent. Kakapasok mo lang sa impyerno. Stop talking nonsense. Let's see kung kaninong kamawa ang mas makapangyarihan. Don't act like ACC. Nanunoy ang sabi ni Dustin. Napuno ng galit ang hangin sa paligid ng matanda sa mga pang-iinsulto ni Dustin. Inihiling mo ang iyong kamatayan. Banta ng matanda, na may galit na mukha, umakbang siya pasulong. at sa sumunod na sandali, bigla siyang nawala, nang magsimulang bumalaw ang matanda. Naramdaman ni Dustin ang malaking panganib na nalalapit. Naiisip niya sa sarili, makapangyarihan talaga ang matanda, sa sandaling nawala ang figure ng matandang nakablu. Bahagyang nagbago rin ang ekspresyon ng mukha ni Dustin. Kaagad, ginamit niya ang kanyang espiritwal na sentido upang suriin ang paligid niya. Sinusubukang hanapin ang posisyon ng matanda. 6. Isang Escarlota na palad, na parang matalim na kutsilyo, ang biglang lumitaw sa kaliwang balikat ni Dustin at pinaga sa leeg sa bilis ng kidlat. Habang ang mala kutsilyo na palad ay kumikinang ng masama, ang espiritual na pakiramdam ni Dustin ay tumpak na naramdaman ito. Ang kanyang mga mata ay naningkit sa mga biyak mula sa pag-iingat. At tumugon siya ng napakabilis. Ang epekto ng Scarlata na palad ay nakagambala sa mismong mga molekula ng hangin na marahas na tumaas. Napinutol ang ilang hibla ng buhok ni Dustin. Aba, maliksi ka talaga sa paamo. Sumulpat ang matanda sa likod ng pula ng dugong palad at mumuso ng kalahating bulat at kalahating galit sa kanyang kalaban. Kumunat ang noo niya at sinukat ang binata sa harapan niya. Biglang tumama ang palad sa ulo ni Dustin gamit ang unos ng vital energy na nagpuwersa sa pag-atake nito. Walang oras na mawala si Dustin. Mabilis niyang pinatawag ang espada ng vital energy at sa isang tibok ng puso. Isang mainit na tunog ang boss. Nasa kamay niya ang Vital Energy Sword na may nagbabagang apoy na handang dilaan ang kanyang kalaban. Buong lakas na sinunggaban ni Dustin ang pulang dugong palad. Bang! Ang makapangyarihang espada ng Vital Energy ay bumangga sa masakit na pulang dugo na palad. Nag-away sila sa nagliliyab na enerhiya. Kutumpara para sa tagumpay. Ah! Napangiwi si Dustin. Naramdaman niya ang isang matalim na tumutusok na vital energy force na tumama sa kanya at sa kanyang hindi mapag-aalinlangan ng espada. Bang! Bago kumurap o napagtanto ni Dustin ang isang bagay. Ang isang katlo ng talam ng kanyang espada ay nadoroj. At ang apoy na nagminanga sa natitirang talam ay kumikislap na lumalaban sa presyo ng ilang segundo bago mamatay. Sa lakas ng impact, Napaatras si Dustin ng ilang metro at wala ng oras para huminto para tingnan ang matanda. Nasusunog ang dibdib niya sa dumadagendong na dugo na parang sesabog na. Ngunit sa pag-urong ni Dustin mula sa pag-atake, ang kapangyarihan ng pulang dugo na palad ay nagsimulang lumiit. Ang mga kumikinang nakumpol ng gintong apoy ay sumambulat sa palad. Nagulat ang matanda, gayon paman sa kanyang presensya ng pag-iisip. Agad niyang inipon ang kanyang vital energy force sa palad upang patayin ang apoy. Sa kabilang banda, tinitigan ni Dustin ang natitirang dalawang ikatlong talam ng vital energy sword. At seryosong nagsimulang isaalang-alang ang susunod niyang galaw. Nang umatake na ang matanda, napagtanto ni Dustin ang kanyang maling. Calculation. Hindi. sempre. Ang cultivation base ng matanda ay hindi lang sa Sky Realm, kundi mas mataas pa. Isa siyang Imperial Realm Cultivator. Sa isang round ng sparring sa pagitan nila, alam ni Dustin sa buong katapatan na hindi siya kalaban sa kanyang kalaban pagdating sa lakas ng Vital Energy Force. Kabang nagpapagaling si Dustin sa suntok na ginawa sa kanya ng matanda, umiiling din ang matanda sa hindi makapaniwala. Hindi lang ito ang inakala niyang kaya ni Dustin. Hindi niya inaasahan na magagawa ng binata ang ganoong kalakas na laban at makatakas ng hindi nasaktan. Sa halip na masugatan sa proseso, ang lahat ng ginawa ni Dustin sa huli ay umatras ng ilang hakbang. Not bad at all young man. But all this is useless. Mamamatay ka ngayon. Galit na sigaw ng matanda. Walang pakialam si Dustin na mag-react tahimik. Tinawag niya ang kanyang vital energy at itinurok iyon sa kanyang espada. Sa loob lamang ng ilang segundo, ang espada ay napasigla pabalik sa orihinal nitong haba at ang gininto ang apoy nito ay nasusunog ng mas mataas kaysa dati. At pagkatapos, ang parehong vital energy sword ay lumitaw din sa kanyang kaliwang palad. Dahan daw ang itinaas ni Dustin ang magkabilang espada nag-iwan ng bakas ng apoy. Ang dalawang matulis na sinag ng apoy ay nakatutok sa matanda na may banta. Ha! This is no threat at all. Two swords lang na binago ng vital energy mo. Malamang mababasag sila sa isang minuto. Initian ng matanda si Dustin. Parang wala siyang pakialam. Bagaman, ang isang pagtingin sa apoy ng mga espada ay natakot sa kanya nag sila sa galit at isang kapangyarihang napakalakas na sa kabila ng pagiging nasa imperial realm ng matandang lalaki. Ang kanyang palad ay halos masunog na nila. Ang matanda ay nakadama ng hamon sa lahat ng paraan. Galit na galit, gusto niyang makita ni Dustin ang kanyang wakas sa lubos na pagkawasak. Sa kanyang lakas. Nagsimulang damaloy ang nagngangalit na vital energy force mula sa kanyang katawan na nagbomba ng dugo sa kanyang braso ng marahas. Inawa ka nang, matanda ang tumitibok niyang palad at pinisil ito ng mahigpit. Kaagad, isang nagbabantang may ngiping kutsilyo ang bumulwak mula sa kanyang dulo na naghiwa sa hangin na may mga hagong tunog. Sa pagkakataong ito, ang lakas ng vital energy ng matanda ay mas malakas kaysa dati. Iginalo niya ang kanyang palad ng isang pulgada lamang at ang pulang dugong may niping kutsilyo ay bumaba para sa ulo ni Dustin sa bilis ng liwanag. Walang awa ang matanda, habang ang may niping kutsilyo ay sumugod patungo sa Dustin. Ang matanda ay nagpadala ng isang bagyo ng nakasisilaw na enerhiya sa kanyang malawak na karanasan sa pakikipaglaban. Alam ng matanda kung kailan ilalapat kung aling diskarte ang pinakamahusay. Ang pag-atake na tulad nito mula sa isang Imperial Realm Cultivator ay malayo sa karaniwan. Para itong elepante na ahas na gumagala sa paligid ni Dustin. Sinusubukan siyang durugan sa ilalim ng katawan nito. Naramdaman ang matinding pressure na bumabalot sa kanya. Nagpa siya si Dustin na subukan ang lahat ng iba pang trick sa aklat. Pagkatapos ay inilunsad niya ang lahat ng mahahalagang enerhiya na pumipintig sa kanyang katawan na nakuha mula sa bawat sulok at lugar. Umulwak ito mula sa kanyang tiyan, i.e. mostly, mula sa gintong bola doon. Pagkatapos ay dumaan ito sa kanyang humahampas na braso na nagpapagatong sa mga espada sa sobrang lakas. Boss! Boss! Ang nakatutuwang apoy ng mga espada ay nagbunga ng hagong na tunog. Nagumagapang sa ilalim ng balat ng isang tao. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na nakuha ni Dustin ang tayback ng mahalagang enerhiya upang pumutok sa gayong kakilakilabot na sandata. Si Dustin, na nakatingin sa mga mata ng kanyang kalaban, isang Imperial Realm Cultivator, alam ang hamon na nasa harapan niya. Klang! Sa isang segundo, naghahanap ng sandali ng pagkagambala ng iba. Ang mga mandirigma ay hinampas ng mga espada at kutsilyo sa isa't isa. Ang dalawang vital energy swords ay bumangga sa pulang dugo na may ngiping kutsilyo na malakas sa hangin. Na nagdulot ng pagyanig sa buong paligid. Ang alo ng pagkabigla ay nagpatuloy habang ang mahahalagang sandata ng enerhiya ay nagtangkang tumusok sa isa't isa na humahantong sa demolisyon. Ang deadbeat na hangin ay napigilan ang lahat ng mga manunood dahil ramdam nila ang mga panginginig na nagbibigay ng presyon sa kanila. Bitek Sa ilalim mismo ng mga paa ng isang tao sa madla, isang malalim na bitek ang lumitaw na tumagal ng ilang metro sa paligid ng arena. Nagsimulang magpanik ang lahat ng naroroon ng makitang walang senyales ng paghinto ang bitek at ngayon ay lumawak na sa isang metro. Pakiramdam nito ay parehong pinaghiwa-hiwalay ang langit at lupa sa lakas. Ilang earth realm cultivator na nakatayo malapit kay Dustin at ang matanda ay lumipad palayo sa ilalim ng epekto ng malakas na puwersa ng vital energy. Inihagis sa hangin. Umagsak lamang sila sa lupa pagkatapos ng ilang minuto. Nagdusa ang braso ni Dustin sa pagbuhos ng napakalaking dugo at enerhiya. Sa sobrang lakas. Ang kanyang braso ay naging ganap na manhid at pagkatapos mula mismo sa kanyang balikat ay isang kidlat ng sakit ang nagsimulang mapunit ang braso mula sa loob. Napasinghap si Dustin sa sakit at napaatras. Nang tumingin siya sa ibaba, nakita ni Dustin sa kanyang pagkadismaya na ang kanyang mga espada sa vital energy ay nasira ng hindi na naayos dahil mayroon na itong baluktot na hugis. Ang kanilang mga apoy bagaman ay buhay pa ngunit ngayon ay mas madilim sa isang antas na ang isa ay nakakaramdam ng sakit na tumingin sa kanila. Ngunit salamat sa langit, hindi siya nasugatan mula sa pulang dugong may ngiping kutsilyo. Wow! Ulalas mula sa audience nang makita nila ang katamtamang laki ng lalaking nasa harapan nila. Nagulat ang lahat, bagamat naging matagumpay ang matanda sa pagpapahirap kay Dustin. Naisip ng lahat na hindi kapanipa ni walang napigilan niya ang pag-atake ni Elder Joe. At hindi nasugatan pagkatapos ng dalawang round ng sparring. Ganap na alam ng mga tao mula sa Thunder Sect ang kapangyarihan at kakayahan ni Elder Joe. Sa mga Elder, ang kanyang ay hindi partikular na kahanga-hanga. Sa halip ito ay medyo mababa. Gayun paman inilagay siya sa harap ng mga ordinaryong disipulo ng Thunder Sect madudurog sila ni Elder Joe na parang manipis na sanga sa kanyang kamao. At kahit papaano, para sa anumang sekta sa South Continent ng Prime Martial World, ang Imperial Realm ay itinuturing na isang hindi kapanipani walang mataas na antas ng paglilinang. Hehe, binata, may kaya ka. Nakikita ko na ngayon kahit hindi ko akalain na nakatagpo ako ng isang makapangyarihang magsasaka na tulad mo sa ilang. Mukhang ni na maliit kita, pero huwag kang madala. Ako sinabi sa iyo na papatayin kita ngayon. Sumayaw si Mert sa mga mata ni Elder Joe kahit na ang kanyang matigas na mukha ay nanatiling tuwid habang sinasabi niya ito. Uminga ng malalim si Elder Joe at nagsimulang kolektahin ang kanyang enerhiya at dugo na may panibagong layunin. Sa pagkakataong ito, Isang dambuhalang anino na may taas na isang daang talampakan ang nagsimulang takpan ng arena sa dilim. Makalipas ang ilang sandali, maraming kidlat ang bamalot sa pulang anino na nagmula sa mga kamay ni Elder Joe. Sila ay dumulas na parang ahas at kumakaluskos sa makinang naliwanag. liwanag. Demonyong dugo ng kidlat, isinisigaw ni Elder Joe ang pangalan upang ipahayag ang kanyang pinakamakapangyarihang kasanayan. Ang sigaw ng sorpresa at penonibik ay nagsimulang kumalat sa buong paligid habang ang buzz ng pag-uusap ay tumaas sa karamihan. Ginagamit ni Elder Joe ang kanyang pinakamahusay na kakayahan upang labanan ang hindi matukoy na lalaking ito. M. Maaaring siya ay walang tao ngunit hindi mo maitatanggina ang binata ay makapangyarihan din. Ngunit pagkatapos ay iniisip ko kung makakaligtas ba siya sa pagpatay ni Elder Joe. Kung tutuusin, si Elder Joe ay nakapatay na ng maraming Imperial Realm Cultivator. With this skill, narinig ni Dustin ang lahat ng ito. Walang tinatago sa kanya. Walang takot ngunit mas tuso. Pinandilatan ni Dustin ang napakalaking pulang anino sa likod ng matandang naghihintay na ilunsad ang kanyang pag-atake. Sa pagtataka ng mga nanunood, unti-unting gumagalaw ang pulang dugong anino sa likod ng matandang nakaasol na kamiseta. Isang masaganang amoy ng dugo ang lumabas mula sa matangkad at pulang dugo nitong katawan. Boy, you're dead meat. Mabangis na sigaw ng matandang naka-blue robe kay Dustin. Bago na wala ang kanyang boses. Ang matangkad at dugo ang katawan ay sinugod kay Dustin. Nang salakayin nito si Dustin gamit ang mga palad na kasing laki ng millstone. Parang mga uwak ang kidlat at kulog at pagkatapos ay tumama sa kanya. Handa na si Dustin para sa laban. Lumaban siya sa kidlat gamit ang kanyang brutal blast fist. Bang! Ang lupa ay tila bahagyang yumanig. At sa sandali ng pagtama ay tila huminto ang oras. Pagkatapos tulad ng isang mabangis na unos na tinangay ang lahat. Ang malakas na lakas-lakas na alo ng pagsabog ay kumalat palabas ng pabilog. Kabang ang hangin ay nag-mushroom up at sumabog na may napakalaking puwersa. Lahat ng mga manunood ay napabalikwas. Kalos mapatapon si Dustin sa kanyang paanan. Ang kanyang kanang kamay, na ginamit bilang brutal blast fist, ay nanginginig na nanginginig nagkaroon ng patuloy na pag-aapoy sa balat ng kanyang kanang braso, na nagpapamanhid sa balat at umaagos ang dugo mula sa maliliit na bitek na nabuo sa kanyang laman. Matapos itapon pabalik ng mahigit dalawampung metro, nakatayo pa rin si Dustin na may pagmamalaki, ngunit kumalat ang dugo mula sa sulok ng kanyang bibig. Sa pagkas ng Lightning Blood Demon Skill. Ang pag-atake ng matanda ay tumaas ng hindi bababa sa 30 hanggang 40% Nang ang isang martial arts expert ng Imperial Realm Stage na may ganoong mataas na rango na martial arts ay gumawa ng napakalakas na pag-atake. Talagang nakakatakot na masaksihan. Nagulat si Dustin. Bang! Habang umaatres si Dustin. Isang malalim na pagsabog ang narinig sa loob ng matangkad at duguan na katawan. Ang madugong figure ay tumugon sa pamamagitan ng pagbawi ng dalawang hakbang. Dahil sa mga epekto ng 8-in-1 explosive power ni Dustin. Hum, halos hindi makapaniwala ang matanda sa kanyang nakikita. Nang mapansin na mababaw na pinsala lamang ang natamo ni Dustin. Habang ang lightning blood demon ay binugbog pabalik. Ang matandang nakaasul na kamiseta ay nagalit, kabang nakadakip ang kanyang mga kamay. Isang napakagandang vital energy force ang muling lumabas mula sa kanya at dumaan sa katawan ng lightning blood demon. Ang matangkad at dagwang pulang katawan ng lightning blood demon ay lalong namamaga. Ang mga kalamnan ay bumulusok sa laman nito, at muli itong sumugod kay Dustin. Whoosh! Sa kahabaan ng metacarpus nito. Ang isang malakas na puwersa ng vital energy ay galit na galit na namumuo. Isang madugong pulang kamaw ang lumitaw na nakabalot sa harap ni Dustin. Naghahanda para sa isang mahusay na pag-atake. Nang tingnan ni Dustin ang matangkad. Tuguan na katawan at ang nagbabadyang suntok na may kakila kilabot na pagbabago-bago. Naging seryoso ang kanyang ekspresyon. Isang maliwanag na gininto ang liwanag ang biglang kumalat mula sa mga butas ng kanyang balat at damaloy sa kanyang mga bisig na parang bumubuo ng kakaibang gininto ang balat. Pagkatapos, ang mga braso ni Dustin na natatakpa ng gininto ang balat ay nagsimulang mabilis na magdeform. Sa loob ng isang sandali, ang kanyang mga braso ay naging dalawang malalaking gintong kuko na katulad ng sa isang leon. Umuungol, isang malalim at malakas na dagendong ng dakilang sa ang mahinang tumunog mula sa dalawang matipuno. Gininto ang kuko, at isang mabangis na aura ang biglang kumalat sa lambak. Sa sandaling ito, lumitaw si Doste na kakaiba. Siya ay mayroon pa rin katawan ng tao, ngunit ang kanyang dalawang bisig ng tao ay napalitan ng dalawang malalakas. Gininto ang kuko na parang leon biglang nakaramdam ng lakas si Dustin. Pagkatapos ay tumangala siya sa matangkad. Tabuang katawan ng Lightning Blood Demon. Sa isang malamig na ng ngiti, agad siyang sumugod sa dabuang kamao na nakabuka ang dalawang mabangis na gininto ang kuko. Bang! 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 Ang mga tunog ng karahasan ay umalingaungaw sa lambak. Ang matangkad na duguan na katawan at ang maikling payat na katawan ng tao ay pumutok sa isa't isa ng higit sa sampung beses. Ang marahas na pagbabago bago ng mga puwersa ng mahahalagang enerhiya ay nagwawasak sa lupa. Trima o anim na metrong malalim na hukay at dalawa o tatlong metrong lapad na bitek ay patuloy na lumilitaw. Napuno ng alikabok at bato ang buong sahig ng lambak. Ang matatangkad at maikling figure ay nagpatuloy sa pagharap sa isa't isa. Ngunit ang maikling figure ay paulit-ulit na binugbog. Boom! Sa wakas, sa huling sandali ng labanan, huling napatalsik ang maliit na katawan ni Dustin at tumama siya sa lupa sa sobrang lakas. May umaagos na dugo sa bibig niya ngayon. Nasasaktan ako, gulat na sabi ni Dustin. Dahan-dahan siyang bumangon sa lupa at walang magawang umiling. Alam niya na siya ay nasa isang kakila kilabot na kalagayan sa sandaling ito. Sa matinding labanang ito, ang kanyang vital energy at dugo ay patuloy na umaagos. At mayroong isang masa ng madugong mancha sa kanyang dami. Sa mga lugar, ang laman ay nakalantad habang ang kanyang balat ay nagbabalat pabalik. Si Dustin ay bihirang dumanas ng gayong malubhang pinsala. Kayon pa man ang kanyang kalaban ay isang master ng Imperial Realm, na ang Martial Arts ay napakalakas kung tutuusin. Sa laban na ito, si Dustin ay binubugbog ng itim at asol. Bihira lang siyang tamaan ng gusto. Ang iba pang miyembro ng Thunder Sect, kabilang ang matandang naka-blue shirt, ay tumingin sa kanya ng may paghanga. Nagulat silang lahat sa gutsy performance ni Dustin. Bagamat ang binata, Namukhang mukhang wala pang dalawampung taong gulang, ay may hindi kapanipaniwalang lakas. Nasa medium stage pa lang siya ng Sky Realm. Ngunit gayon pa man, kabang mayroon lamang isang cultivation base sa katamtamang yugto ng Sky Realm. Nang ahas siyang makipaglaban sa isang bihasang master ng Imperial Realm. pagtanto ng lahat noon na hindi matatawaran ang lakas ng pakikipaglaban ng binatang ito. Aba, ngayon. Alam kong medyo makapangyarihan ang isang master ng Imperial Realm. Ipaglalaban ulit kita. Sa ibang araw, mahina sabi ni Dustin. Makalipas ang ilang saglit na katahimikan ay biglang umalang-aungaw ang tawa ni Dustin. Sabay abot nito at pinunasan ang mga mansyan ng dugo sa bibig. Well, boy, you'll have no chance for that. I told you that you'd die today. Malamig na sabi ng matanda nang magkadikit ang kanyang mga kamay. Isang mahalagang puwersa ng enerhiya ang muling ipinasa sa Lightning Blood Demon. Dahil sa lakas ng vital energy, pumulwak ang madugong kapangyarihan ng matangkad na katawan ng sumugod itong muli kay Dustin. Mas malakas pa ang momentum nito sa pagkakataong ito. Talaga, pero gusto ko pa ring sabihin. Kung gusto kong pumunta, walang makakapijol sa akin. Umiti siya ng malumanay, kabang hawak ang isang maliit na itim na bag sa nanginginig niyang mga kamay. Nang buksan niya ito, may isang malakas na dagendong. Oo, oh, nayanig ang buong lambak sa dagendong ng halimaw. Ang lambak ay nawasak sa pamamagitan ng buhangin at mga bato na inihagis sa paligid. Kabang ang mga puno ay nabali at nabunot ng isang hayop na puwersa. Isang malaking figure na may taas na 10 metro ang nakatayo ngayon sa lupa sa lambak. Nagbigay ito ng malaking anino sa dumidilim na liwanag. Ito ay ang masamang unggoy. Tinitigan ng masamang unggoy ang Lightning Blood Demon na nagmamadaling patungo sa Dosten. Pagkatapos ay yumuko ito at lumundag na parang juggernaut sa Lightning Blood Demon. Agad na narero ang projection ng busay ng matanda. Aha. Ayoko makipaglaro sa iyo ngayon. Nanunuksong sabi ni Dustin. Nang makita ang masamang unggoy na nakikipagbuno sa matangkad na pulang-pula na katawa ng Lightning Blood Demon. Tumawa siya at tumalikod. Kasabay nito ay nagpadala siya ng tagubilin sa masamang unggoy na nagsasabi na umatras ito sa tamang oras. Pagamat kinaya ng masamang unggoy ang mga pag-atake ng matandang nakablo na kamiseta. Ayaw ituloy ni Dustin. Dahil, sa tabi ng binata na nakaitim, ay mayroon ding isang matandang nakadilaw na sando na hindi pa kumikilos. Alam ni Dustin na ang matandang nakadilaw na kamiseta ay master din sa Imperial Realm. Dahil lumitaw na ang masamang unggoy, tiyak na sasalakayin siya ng matandang nakadilaw na kamiseta. At pagkatapos ay dalawang master ng Imperial Realm ang lalaban sa kanya ng magkasama hindi siya sigurado kung kakayanin niyo ng masamang unggoy. Bagamat ang mga demonyo at mga hayop sa pangkalahatan ay maaaring madaig ang mga taong mandirigma na may parehong lakas sa pamamagitan ng kanilang likas na pisikal na lakas. Ang dalawang matandang lalaki mula sa Thunder Sect ay tiyak na nagtataglay ng masaganang praktikal na karanasan. Bukod dito, ito ay isang two-on-one na sitwasyon. Kaya ang masamang unggoy ay nagkaroon ng maliit na pagkakataon na manalo. Igit pa rito, alam ni Dustin na siya ay malubhang nasugatan. Ang kailangan niyang gawin ay humanap muna siya ng lugar kung saan siya makaka-recover sa kanyang mga sugat. Oo nga naman, pagkaalis na pagkaalis ni Dustin sa lambak. Sumigaw ang matandang nakaasol. Hugis, sama-sama tayong lumaban makapangyarihan ang halimaw na ito. Kumakbang ang matandang nakadilaw na kamisete para sa lakay ng masamang unggoy. Gayunpaman, pagkatapos na parusahan ng masamang unggoy ang lightning blood demon ng ilang suntok, umatras ito at tumakbo mula sa lambak na may dumadagendong na lope. na nag-iwan ng bakas ng malalaking mga hukay na hugis footprint na ilang metro ang lalim. Nagkatinginan ang matandang naka-blue shirt at ang matandang naka-yellow shirt. Kayaan muna, magkasama man tayo. Baka hindi natin matalo sa loob ng maikling panahon. May, iba pa tayong negosyo na dapat asikasuhin. Wala na tayong masyadong oras na sayangin sa batang iyon. Ang matanda, sabi ng lalaking naka-yellow shirt, nag iisip sandali ang matandang naka na kamiseta at malungkot na tumanggo. Kahit na ayaw niyang bumitaw sa laban, ang siyam na buntot na Demon Fox ay napakabihirang. At namiss namin ito. Pero, tama ka, bilasin na natin at makipagkita na tayo sa pangatlong matanda. Walang gana na sabi ng nakaitim na binata. Napatingin siya sa direksyong na wala ni Dustin na may malamig na mga mata. Sa kailaliman ng mga panlabas na bundok ng hanay ng Grand Desolation Mountain. Ang mga bituin ay nagniningning sa walang ulap na kalangitan. At natiyak ng gabi ang pangingibabaw nito. Tumabundong sa mga bundok ang iba't ibang uri ng demonyo at demonyo. Umaalingaungaw ang mga alulong sa mga kagubatan. May malalim na bangin sa isang malayong bundok. Ang kanal ay natatakpan ng isang higanteng bato. Ito ay halos sampung talampakan ang lapad at kayang tumanggap ng halos sampung tao sa bawat pagkakataon. Si Dustin at Violet ay nagtatago sa gully. Naka-cross-legged. Maingat niyang sinuri ang kanyang panloob ng mga sugat gamit ang kanyang espiritwal na pakiramdam at nakahinga ng maluwag. Sa kabutihang palad, hindi ako gaanong nasaktan gaya ng naisip ko. Bulong niya, iyon ang unang pagkakataon na ginamit ni Dustin ang Kirin Golden Body Scripture upang labanan ang isang kaaway. Hindi niya inaasahan na siya. Isang cultivator sa katamtamang yugto ng Sky Realm ay makakalaban ng isang cultivator sa Imperial Realm ng ganoon katagal. Ipinagmamalaki niya ang kanyang mga nagawa. Lumalabas na ang Kirin Golden Body Scripture ay talagang isang makapangyarihang kasanayan sa martial arts. Kakasimula pa lang niya sa pagsasanay nito. At hindi pa rin maipakita ang buong potensyal ng kapangyarihan na taglay ng kasanayan. Naniniwala siya na pagkatapos niyang ganap na maunawaan ang kasanayan. Siya ay magiging malakas. Tumayo si Violet sa tabi ni Dustin. At nagbabantay sa panganib. Bagamat mahirap hanapin ang kanal. Mayroong hindi mabilang na mga demonyo at maladyosong hayop sa mga panlabas na bundok ng hanay ng Grand Desolation Mountain. Habang si Dustin ay abala sa pagpapagaling ng kanyang mga sugat. Alam ni Violet na nasa kanyang responsibilidad ang pagiging alerto. Pagkatapos maingat na suriin ang lahat ng kanyang mga sugat. Kumuha si Dustin ng ilang mga elixir na maaaring magpagaling sa mga sugat. At nilagok ang mga ito ng sabay-sabay. Pagkatapos ay ginamit niya ang Golden Sun Scripture upang mapabuti ang pagsipsip ng mga elixir. Si Violet naman ay nagpakawala ng spiritual sense para bantayan ang lugar. Isang buong araw ang lumipas bago iminulat ni Dustin ang kanyang mga mata. Ang kanyang mga mata ay kumikinang sa enerhiya. Huli siyang naging masigla, at ang kanyang sigla ay lumundag sa walang katapusang nakatagong enerhiya. Damaloy ito sa kanyang katawan na parang isang likido na may lakas at layunin. Kitang kita niya sa kanyang pakiramdam na halos maghilam na ang kanyang mga sugat. Kailangan lang niyang magpahinga. At pagkatapos ay magiging fit siya bilang isang fiddle. Hindi siya gaanong nasaktan mula sa pakikipaglaban sa matandang lalaki mula sa ThunderSec. Isa pa, medyo malakas din ang katawan niya. Dahil dito, mabilis siyang nakarecover pagkatapos niyang bumugol ng isang araw para mapunan ang kanyang vital energy. ThunderSec, Elite Holy Kingdom, sa timog kontinente ng Prime Martial World. Mayroong tatlong banal na kaharian Heavenly Dragon Holy Kingdom, Elite Holy Kingdom at Purple Dragon Holy Kingdom. Dahil ang Thunder Sect ay isang nangungunang sekta ng Elite Holy Kingdom. Sa palagay ko ito ay mas makapangyarihan kaysa alinman sa limang sekta ng Violet Orchid Empire. Hindi ko inaasahan na magiging kalaban ko ang Thunder Sect. Pero hindi naman big deal. Dahil ang Young Master ng Thunder Sect ay nang ahas na saktan si Violet. Hindi ko siya papakawala ng ganoon kadali. Kapag nakilala ko siya sa susunod, tuturuan ko siya ng leksyon na nararapat para sa kanya. Bulong ni Dustin. Pagkatapos ay naglabas siya ng isang herbal pot mula sa kanyang space ring. Balak niyang pinuhin ang ilang elixir. Ang mga elixir na kinuha niya ay nasa una o ikalawang baitang. Ang ilan sa mga elixir na ito ay binili mula sa mga tindahan ng elixir sa kabisera ng imperial na lungsod. Inagaw niya ang iba pang mga elixir mula sa ibang mga magsasaka. Ngayon na siya ay isang level 3 pill refiner. Nagpa siya siyang magpino ng ilang elixir sa ikatlong baitang mismo. Ito ay magiging puhunan para sa kinabukasan upang kung sakaling masugatan siya muli. Maaari niyang ubusin ang mga elixir na ito. Ang pakikipag-away sa matandang lalaki mula sa Thunder Sect ay nagpaunawa kay Dustin na hindi siya ang pinakamalakas sa mundong ito. Kung tutuusin, marami pang mas mabigat sa kanya. Narating na ni Dustin ang Sky Realm. At maaari siyang pumunta saan man niya gusto sa Violet Orchid Empire. Kung tutuusin, kakaunti lang ang mga cultivator mula sa Violet Orchid Empire na maaaring saktan si Dustin ngayon. Ngunit sa sandaling umalis siya sa Violet Orchid Empire, ang Sky Realm ay hindi sapat para mamuhay siya ng walang pakialam. Magiging rutina ang pagkakasugat pagkatapos niyang lisanin ang Violent Orchid Empire. Ang pagpino ng ilang high-grade elixir ay makatitiyak na mananatili siyang ligtas. Matapos ilabas ang herbal pot, binasa ni Dustin ang notebook na ibinigay ni Angus sa kanyang soul sea. Itinala ng kwaderno ang mga karanasan at aral ni Angas sa pagpino ng elixir. Hindi lamang naitala ni Angas ang kanyang mga pamamaraan at karanasan sa pagpino ng elixir sa kwaderno. Nakapagtala rin siya na maraming mahahalagang recipe. Napakahalaga ng mga recipe sa mga nagpapadalisay ng tableta. Gaya nga ng kasabihan, ang pinakamatalino na may bahay ay hindi marunong magluto ng pagkain ng walang kanin. Kung wala ang mga recipe, ang mga pill refiners ay hindi maaaring pinuin ng mga elixir. Kung nais ng isang pill refiner na lumikha ng bagong recipe, kailangan niyang malaman ang iba't ibang uri ng mga panggamot na materyales tulad ng likod ng kanyang kamay. Bukod dito, kailangan din niyang malaman kung paano gamitin ang mga ito sa tamang sukat. Kailangan din niyang magkaroon ng mayamang karanasan sa pagpino ng tableta. Tanging ang perpektong kombinasyon na ito ay makakatulong sa kanya na pinuhin ang mga table tasks. Bilang resulta, ang mga pill refiner ay karaniwang kailangang gumamit ng mga dati ng recipe upang pinuhin ang mga elixir. Ang mga recipe na ito ay nagmula sa malayong nakaraan. Ang paglalakbay nito ay malabo at malabo. Ang mga nagtagumpay sa paglikha ng mga bagong recipe ay napakatalino ng mga pill refiners. Ang kanilang mga kwento at ang kanilang reputasyon ay mananatili sa mataas na pagpapahalaga sa mahabang panahon. Si Dustin ay nagsimulang matuto kung paano pinuhin ang mga elixir. Natural, kailangan niya ng mga recipe para pinuhin ang mga ito. Sa lalong madaling panahon, nakakita siya ng isang recipe sa notebook ng isang elixir na maaaring magpagaling ng mga sugat. Ang elixir ay tinawag na Green Spirit Elixir. Isa itong grade 3 elixir na mabilis na makapagpapagaling sa panloob at panlabas na sugat ng mga magsasaka. Pukod, makakatulong din ito sa pagbawi ng vital energy ng mga magsasaka. Ito ang pakete na tiyak na kakailanganin ni Dustin sa lahat ng grade 3 elixir na maaaring magpagaling ng mga sugat. Ang green spirit elixir ang nasa tuktok ng listahan. Matapos suriing mabuti ang recipe. Telepati kong tinanong ni Dustin si Violet kung mayroon siyang anumang mga materyales na panggamot na kailangan. Labis na ikinatuwa niya. Mayroon silang lahat ng mga materyales na panggamot na kinakailangan upang pinuhin ang Green Spirit Elixir. Inipon nila ang lahat sa isang lugar. Si Violet ay pumili din ng maraming panggamot na materyales sa mysterious Netherworld ibinigay niya kay Dustin ang karamihan sa mga nasa matataas na grado. Siya mismo ay nakakolekta din ng maraming materyale sa ikatlong baitang hanggang ikalimang baitang at inilagay ang mga ito sa kanyang space ring. Si Violet ay isang demonic fox, at ang kanyang cultivation base ay katumbas ng isang cultivator sa mysterious realm. Ang mga materyales na panggamot sa ikatlo at ikaapat na baitang ay tiyak na makakatulong sa kanya na mapabuti ang kanyang cultivation base. Inilabas ni Violet ang mga panggamot na materyales na kailangan para pinuin ang Green Spirit Elixir at inilagay sa harap ni Dustin. Naka-cross-legged bago ang herbal pot. Sinimulan niya ang proseso ng pagpino sa Green Spirit Elixir. Una, Ginamit niya ang nakakapasaw ng na masamang apoy, na dinadala sa ilalim ng palayok ng halamang gamot sa pamamagitan ng pasukan ng apoy. Pagkatapos ay kumuha siya ng isang panggamot na material at itinapon ito sa palayok ng halamang gamot sa pamamagitan ng makipot na material. Pagkatapos ay sinimulan niyang kunin ang panggamot na likido, sa tulong ng Scorching Evil Fire. Nagawang pinuhi ni Dustin ang mga elixir sa napakabilis na bilis. Ito ay dahil mabilis siyang dumaan sa medicinal liquid extracting stage. Ano man ang panggamot na material. Ang panggamot na likido nito ay maaaring makuha kaagad hanggat napapaligiran ito ng nakakapasong evil fire. Nakatulong ito upang mabawasan ang oras na kinuha ng malaki. Hindi maiwasan ni Dustin na maalala kung gaano kahirap ang pagpino ng tableta para sa kanya noong wala pa siya sa Scorching Evil Fire. Noon, kailangan niyang gamitin ang apoy na pinadalisay ng kanyang vital energy para kunin ang gamot na likido. Ito ay medyo umuubos ng oras at enerhiya. Sa puntong iyon, naisip niya sa sarili, wow, Napakaswerte ng isang pill refiner na may isang uri ng unearthly fire. Maraming oras at enerhiya ang maaaring may save sa proseso ng pagkuha ng panggamot na likido. Pagkatapos ng mabilis na pagkuha ng mga panggamot na likido mula sa iba't ibang mga halamang gamot. Sinimula ni Dustin na pagsamahin ang mga ito. Nagliyab ang apoy sa palayok ng halamang pinaghalo ang mga likido. Minsan ang apoy ay gumagawa ng sumisichip na tunog at tumalsik mula sa espasyo sa pagitan ng palayok at sa takip nito. Sa wakas, tumigil ang pagkulo. inintay ni Dustin na tumira ito ng kaunti. Ikinumpas niya ang kanyang kamay. At bumukas ang takip. Nakita niya na may nabuong green elixir sa herbal pot. Lumabas ang elixir mula sa herbal pot at damapo sa kanyang palad. Nagbigay ito ng malakas na amoy tulad ng gamot. Isang malakas na sigla ang lumabas mula sa Green Spirit Elixir na kagagaling lang ni Dustin. Sigurado siyang isa nga itong mabisang gamot sa pagpapagaling. Pagkatapos noon, ginugol ni Dustin ang natitirang kalahati ng araw sa pagpipino ng gamot at naghanda ng humigit kumulang isang dosen ng Green Spirit Elixir. Nagawa niyang pinuhin ang napakaraming elixir sa napakaikling panahon dahil mayroon siyang kakaibang nakakapasong evil fire upang tulungan siya. Bukod doon, mayroon siyang libro ng pagpipino ng medisina ni Angus upang tulungan siya anumang oras. Kinuha ni Dustin ang isang green spirit elixir at nilagok kagad ito sa kanyang lalamunan. Kagad, isang malakas na sigla sa buhay ang bumalot sa kanyang katawan. Sa loob ng ilang sandali, ganap nitong pinagaling ang natitirang mga sugat sa loob ng kanyang katawan. Ang kanyang pisikal na kondisyon ay ganap na gumaling. Walang bakas ng anumang pinsala. Ang epekto ng grade 3 hilang elixir ay higit na mataas sa grade 1 at grade 2 hilang elixir. Iniligpit ni Dustin ang natitirang green spirit elixir. Nalipat na ngayon sa kanyang isipan ang katutuhan ng halos dalawang araw na siyang nanatili sa siwang sa pagitan ng mga bangin. Matapos talakay ng bagay kay Violet, nagpa siya siyang bumalik sa kabisera ng imperial na lungsod. Nasakop niya ang labing isang anim na antas na diabolic beast at bawat isa sa kanila ay katumbas ng isang martial artist na ang cultivation base ay nasa mysterious realm. Kahit na ang kanilang lakas ay wala sa pinakamataas na antas sa Violet Orchid Empire. Sila ay sapat na malakas upang protektahan ang Dusten Palace. Hanggat ang mga martial artist na ang cultivation base ay nasa Sky Realm ay hindi sinasadyang makipaglaban. Naniniwala siya na mapapanatili ng mga demonyong hayop na ligtas ang kanyang palasyo. Sa kabilang banda. Ayaw ng mga kapatid ni Violet na pumunta sa kabisera ng imperial kasama niya. Mariin niyang iminungkahi at hinikayat silang gawin ito. Sa halip, nagpasya silang lumipat sa isang mas ligtas na lugar upang manirahan. Ganap na alam na hindi magbabago ang kanilang isip. Sa wakas ay huminto si Violet sa kanyang ideya at nagpaalam sa kanila. Umalis si na Dustin at Violet sa Lomet at nagpas siyang umalis sa panlabas na hanay ng Grand Desolation Mountain. Sa isang gubat na matatagpuan sa kailaliman ng mga panlabas na lugar ng Grand Desolation Mountain. Kumigit kumulang isang dosenang figure ang nagtatago at nag-uusap sa mahinang boses. Naniniwala ka ba na darating ang Thunder Unicorn sa direksyon natin? Ham, hindi ako sigurado. Ang pangatlong elder na si Adrian ang nanguna sa atin para makuha ang Thunder Unicorn. Alam mo kung gaano siya kalakas. At kasama niya sina Elder Horace at Elder Sheldon bilang kanyang mga katulong. Kaya ko na ang Thunder Unicorn. Walang pagkakataong tumakas mula sa malaking hanay ng pangan gaso na itinakda ni Elder Adrian. Pero kung sila mismo ang makakahuli ng Thunder Unicorn... Bakit nila tayo inutusan na magtago dito at maghanda para sa isang ambush? Ano ang punto? Ginawa nila iyon para maiwasan ang anumang hindi inaasahang sitwasyon. Ayaw nilang makipagsapalaran. Naiintindihan mo ba? Narinig ko na may mga espesyal na kapangyarihan ang Thunder Unicorn. Kung ang Thunder Unicorn ay talagang makatakas o makawala sa kanilang mga kamay, Mari natin itong pansamantalang hadlangan at bumili ng oras para maabutan nila ito. Kaya, inutusan kami ni Elder Adrian na magtago sa mga panlabas na lugar at maghintay. Kung talagang sa patang kapangyarihan ng unicorn para tumakas mula sa kanila. Sa palagay ko ay hindi natin ito mahahadlangan. Hindi kami magkatugma para dito. Kung makasalobong natin, natatakot ako na manuka. Sinabi ko na sa iyo na narito tayo upang maiwasan ang anumang hindi inaasahang sitwasyon. Sa aking pananaw, tiyak na mahuhuli ni Elder Adrian ang Thunder Unicorn. Imposibleng makatakas ito, at sa palagay ko hindi ko na kailangang ipaalala sa iyo na ang misyon ay itinalaga ni Elder Adrian. Kung maglakas-loob kang sumuway sa utos niya, mamamatay ka. Nang kunwaring umubo ang isa, hindi ko siya susuwayin. Casual ko lang nasabi. May iba pang lalaki na nagbubulungan sa gubat. Thunder Unicorn. Nagtataka si Dustin habang nakatayo sa likod ng isang malaking bato na isang libong metro ang layo. Tinala niya ang kanyang espiritual na kahulugan sa direksyong iyon. Na-curious siya pagkatapos niyang marinig ang lahat ng usapan na iyon. Violet, anong klaseng hayop sa tingin mo ang Thunder Unicorn? Tanong ni Dustin. I don't know. I've never heard of it. Nagkibit-balikat si Violet at umiling. Mukhang nagpadala ang Thunder Sect ng maraming cultivator para ipunan ang Thunder Unicorn. Tiyak na mahalaga ito. Kung hindi, hindi sila gugugol ng labis na enerhiya dito. Isang halimaw na umaakit sa atensyon ng ang isa sa pinakamalaking sekta sa Elite Holy Kingdom ay hindi maaaring maging isang ordinaryo sabi ni Dustin. Sa masang ayon ako, nagpadala ang sekta ng ilang masters ng Imperial Realm para magtulungan para makuha ito. Mukhang napakalakas ng Thunder Unicorn. Sang ayon ni Violet. Master, interesado ka ba dito? Tanong ni Violet kay Dustin. Mula sa kuryosidad at penonibik sa mukha nito ay alam niya kung ano ang iniisip nito. Matapos pag-isipan ito ng ilang segundo, Tumanggo si Dustin bilang pagsang-ayon. Alam namin na narito sila para hulihin ang Thunder Unicorn. Kung gayon, bakit hindi tayo manatili dito at tingnan? Kahit na hindi ko matalo ang mga superior cultivator ng Thunder Sect. Makakatakas ako sa kanilang mga kamay. Mas mabuting manatili tayo at tingnan kung bakit nila ito gustong gusto. Kung tayo ay matuklasan nila, tatakbo tayo. Nakagawa na si Dustin ng kanyang desisyon at may nakahanda ng plano. Pagkatapos, inilabas niya ang kanyang espiritual na sentido. Pinagmasdan niya ang lugar na halos 3,000 o 4,000 metro sa paligid niya. Ilang kilometro ang layo. Mula sa kanya, natuklasan ni Dustin ang mga figure na nagradiated ng nagbabantang aura. Sila ay marahil ang mga elder mula sa Thunder Sect. Tila hinihintay nila ang paglitaw ng Thunder Unicorn. Ngunit hindi pa ito nagpapakita. Nang maramdaman ni Dustin ang mga elder. Isang matandang nakasuot ng kulay abong damit na parang tuyong puno. Ay huminga ng mahabang hininga. Sa biglang pagbabago ng kanyang ekspresyon. Inilabas niya ang kanyang makapangyarihang espiritual na kahulugan sa direksyon ni Dustin. Si Dustin ay nawala sa kanyang pag-iisip tungkol sa pagkuha ng bahagi ng Thunder Unicorn nang ang espiritwal na kahulugan ay pumasok sa kanya. Natigilan siya nang biglang naramdaman ang espiritwal na pakiramdam na umaabot sa kanyang direksyon. Sa paghusga mula sa lakas ng espiritwal na kahulugan, napagtanto ni Dustin na dapat itong pag-aari ng isang napakalakas na martial artist. Sa pangkalahatan, Kapag ang isang cultivator ay nakarating sa Mysterious Realm, magkakaroon siya ng espiritwal na pakiramdam. Para sa cultivator na umabot sa pinakamataas na antas ng Mysterious Realm, ang kanyang espiritwal na pakiramdam ay maaaring umabot sa layo ng mga pitundaan hanggang isa. 000 Metro Mangyari pa, ang espiritwal na pakiramdam ng isang tao ay nakadepende rin sa kanyang personal na kalagayan. Dahil ang ilang mga magsasaka ay malakas, kabang ang iba ay mahina, ngunit nang marating ng isang magsasaka ang Skyrel, ang kanyang espiritual na pakiramdam ay naging mas malakas kaysa dati kapag ang isang cultivator ay umabot sa pinakamataas na yugto ng Skyrel. Ang kanyang espiritual na pakiramdam ay maaaring sumaklaw sa saklaw na tatlo. 000 METRO kung siya ay may kakayahan para sa paglilinang. Ang saklaw ng kanyang espiritual na kahulugan ay maaaring tumaas sa 5.000 metro. Kung ikukumpara sa isang master ng Sky Realm, ang cultivator ng Imperial Realm ay may mas malakas na espiritual na kahulugan. Maaaring gamitin ng ilang masters ng Imperial Realm ang kanilang espiritual na kahulugan upang i-scan ang saklaw na sampu. 000 metro. Naniniwala si Dustin na ang espiritual na kahulugan na umaabot sa kanyang direksyon ay maaaring umabot sa halos 20. 000 metro ang layo sa pamamagitan ng malakas na lakas nito at napakalawak na bilis. Ipinahiwatig nito na ang cultivation base ng may-ari nito ay mas mataas kaysa sa Imperial Realm. Naninindagan ang balahibo ni Dustin sa pag-iisip alam niyang mahihirapan siyang makitungo sa isang master ng Imperial Realm. Ngayon kung makatagpo siya ng isang master na ang cultivation base ay mas mataas kaysa sa Imperial Realm. Siya ay papatayin sa isang segundo. Agad na kumunekta si Dustin kay Violet at pinaghandaan ito sa pagpasok sa Illusion Bead. Naiisip niya na mas matalim nung tumakas doon sa lalong madaling panahon. Nakaramdam ng malakas na espiritwal na pakiramdam na sumusubok sa kanyang direksyon. Agad na sinabi ni Dustin kay Violet at naghanda na umalis. Guru, ilagay ang iyong espiritwal na kahulugan sa aking illusion bead. At ako ay mag -ilusyon. Tingnan natin kung maaari nating iwasan ang pagsisiyasat ng espiritwal na kahulugan na ito. Sagot ni Violet, nagsusumikap siyang humanap ng paraan palabas. What? Cast an illusion spell. Napatulala si Dustin. All this time ay batid niya ang kausayan ni Violet sa mga ilusyon. Gayun pa man, wala siyang ideya kung anong uri ng mga kasanayan sa illusory ang pinag ni Violet. Matagal na ang nakalipas. Itinuro niya kay Dustin ang magical aura changing skill. Na mabilis na natutunan ng huli at madalas at epektibong ginamit. Nang marinig ni Violet na sabihin ito, Inaasahan ni Dustin na may mangyayari. Ginawa niya ang itinuro nito at inilipat ang kanyang espiritwal na kahulugan sa kanyang illusion bead. Ang espiritwal na pakiramdam ni Dustin ay may kakayahang madama ang mga bagay na apat na 000 metro ang layo, na mas malakas kaysa sa karamihan ng mga magsasaka ng Imperial Realm. Sa makatuwid, sa pagdagsa ng espiritwal na kahulugan ni Dustin. Ang illusion bead ay nagsimulang kumikinang na may makikinang na marahas na kulay. Ilang parang panaginip na halos ang nagmula sa illusion bead at sumaklaw sa katawan ni Dustin sa loob ng mga ito. Nang ang kanyang katawan ay ganap na nababalot ng halos. Ang malakas na sumasalakay na espiritual na kahulugan ay patuloy na hinanap ang kinaroroonan ni Dustin ay nalito. Habang sinusuri ang katawan ni Dustin. Ang espiritual na pakiramdam na iyon ay tila pansamantalang nalilito. Nagpatuloy ito sa pag-scan sa kanyang katawan ng ilang beses. Sa wakas, wala itong nakita at umatras. Nang maramdaman ni Dustin na nawala ang espiritual na pakiramdam, nakahinga siya ng maluwag. Violet, umana ang ilusyon mo. Paghanga ni Dustin, mahinhin siyang nagtibit balikat at nagbigay ng kalahating yuko bilang paggalang. Kaha! Master, ang iyong espiritwal na kahulugan ay higit na makapangyarihan kaysa sa isang iyon. Sa aking mga kasanayan sa ilusyon, hindi ka mahihirapang makatakas sa pagtuklas nito. Sabi niya na may pilit ng ngiti. Napatingin si Dustin kay Violet noon. By the way, pinanganak ka ba na marunong bumamit ng illusion skills? Nagtatakang tanong niya. Bagamat matagal nang pinaglilingkuran ni Violet si Dustin at alam niyang isa ito sa siyam na buntot na demonyong fox. Kakaunti pa rin ang alam niya tungkol dito. Iminungkahi ng aksent ni Violet na dapat siyang magmula sa isang marangal at sinaunang pamilya na nakalimutan na ng lahat. Ilang araw na ang nakalipas. Nagpakita rin ng interes kay Violet ang young lord ng Thundersec. Isinasaalang-alang ang lahat ng ito sa pag-iisip. Naniniwala si Dustin na ang siyam na buntot na demonyong fox ay dapat na isang kakaiba at kakaibang demonyong hayop talaga. Guru, alam ko ang mga kasanayang iyon sa ilusyon dahil malalim ang pagkakaugat nito sa aking mga alaala. Matapos maipanganak muli ang isang siyam na buntot na demonyong fox, ang mga nakaraang alaala nito ay patuloy na umiral sa kanyang isipan. Habang bumubuti ang ating cultivation base. Mas marami sa ating mga natutulog na alaala ang bumising. Sumagot siya, napakunot ang noo sa kakaibang konseptong ito. Napakamot sa ulo si Dustin sa pagtataka. Oh, past memories. Hindi pa niya narinig ang mga kakaibang bagay noon. Siya ay may hilig na ihambing ang mga nakaraang alaala ni Violet sa mga jean ng tao. Habang nag-uusap si na Dustin at Violet, mukhang nagulat si Adrian. Ang pangatlong elder ng Thunder Sect at master ng makapangyarihang spiritual sense na iyon. Sa sandaling iyon, umupo si Adrian kasama si Nahores at Sheldon na minsan ay nakipag-away kay Dustin. Mayroon ding ilang martial arts masters mula sa Thunder Sect na naruroon. Nakatawag ng atensyon ng lahat ang kakaibang ugali ni Adrian. Adrian, anong nahanap mo? Nagtatakang tanong ni Horace. Siya ang napakabangis na nakipaglaban kay Dustin. Parang may sumusuri sa amin sa pamamagitan ng paggamit ng sarili niyang makapangyarihang espiritwal na sentido. Gayunpaman, noong ginamit ko ang sarili kong espiritwal na sentido para hanapin siya, walang nakita. May iba na bang nakatutok sa Thunder Unicorn? Tanong ni Adrian, tumingin siya sa paligid na may pag-aalala sa nakalipas na dalawang araw. May nakita ka bang ibang tao na umaaligid dito? Nag-aalalang tanong niya. Lahat ng miyembro sa grupo ay umiling ng negatibo. Anybody else? May nakilala kaming isang lalaki dalawang araw na ang nakakaraan na tila nagtataglay ng cultivation base ng Sky Realm. Kakaiba ang ugali niya sa labanan at napatay niya si Steve sa loob lang ng ilang galaw. Ginamit ko ang skill ng Lightning Blood Demon pero kaya ko pa rin. T-make him surrender. At saka, may command siya sa isang 10th level na Diabolic Beast na medyo mabangis at nakakatakot. Siya ba ang hinahanap mo? Sinasalamin ni Horace ang labanan. Habang naguguluhan kung may kaugnayan ba ito, sinasabi mo ba na nakapasok lang siya sa cultivation base ng Sky Realm? Ngunit, kahit ang iyong Lightning Blood Demon skill ay nabigong harapin siya, nakakabilib. Kung siya lang talaga ang sinabi mo, dapat kakaiba ang kanyang fighting skills. Ngunit, ang isang mandirigma ng Sky Realm ay malamang na hindi nagtataglay ng napakalakas na espiritwal na kahulugan gaya ng nakilala ko ilang segundo ang nakalipas. Hindi mo maasahan na ang gayong makapangyarihang espiritwal na kahulugan ay maderama ng isang mas mababang tagapagsaka. Sa kabuoan, kailangan nating mag-ingat at mag-ingat laban sa sinumang mang magtangkang makuha ang Thunder Unicorn. Seryosong babala ni Adrian. Tumingin siya sa grupo para matiyak na naiintindihan nila ang bigat ng sitwasyon. Adrian. At nagmamadali silang tumango bilang pagsang-ayon. Adrian. Isang buong araw na nating hinihintay dito ang halimaw na iyon. Ngunit wala pa rin itong nakikita. Nagkamali ba tayo? Posible bang wala sa kuweba ang halimaw? Tanong ng isa pang matanda na nakasuot ng dilaw na pananamit. Kilala siya bilang Sheldon at ang parehong magsasaka na sumali sa labanan laban sa masamang unggoy ilang araw na ang nakakaraan. Hindi, hindi pwede iyon. Sigurado akong nasa loob ng kuweba ang halimaw. Pinala ko rito ang konduktor na gumagabay sa kidlat. Isa ito sa pinakamahalagang kayamanan na ipinamana ng ating mga ninuno. Talagang mabisa ito sa paghahanap. Kayamanan o hayop na may likas na kulog. Huwag mag-alala, ginagawa natin ang lahat sa tamang paraan. Gayunpaman, marahil alam na ng halimaw na tayo ay naririto. Mga ginoo, tumutok tayo sa ating gawain. Hindi natin mapapayagan ang hayop na iyon. Upang makatakas. Napatitig si Adrian sa maliit na kuweba na nababalot ng ambon sa tapat ng bangin. Nang marinig ang utos ni Adrian, sabay-sabay silang lumutang sa ere. Sa ilalim ng kanilang mga paa ay isang napakalalim na hukay. Milk white mist ay lumulubog sa ilalim. Sa kabilang banda ay nakatayo ang isang bangin na may isang libong metrong patak. Tanging ang mga cultivator ng Imperial Realm ang may kakayahang tumayo o lumipad sa hangin ng ganoon kadali. Sa makatuwid, ang lahat ng mga cultivator ng Thunder Sect ay nakapasok sa Imperial Realm o mas mataas. Mas gusto nilang sundin ang utos ni Adrian. Tahimik nilang itinoon ang kanilang atensyon sa maliit na kuweba na nakakulong sa ambon sa tapat. Ilang sandali pa, may naramdaman si Adrian at sumigaw. Mag-iingat ka. May narinig ako. Ang lahat ay umabot sa isang estado ng heightened alert. Gaya ng inaasahan, may mga kakaibang alo ng enerhiya ang nagmula sa loob ng kuweba. Ang nababalot na ambon ay dahan daw ang hinimay ng isang malakas na puwersa at ang pasukan sa yumib ay nahayag. Pagkatapos, isang kidlat ng kidlat na lapad ng braso ang bumaril mula sa kuweba. Biglang kumaluskos ang hangin at napuno ng amoy ng nasusunog. Hindi mabilang nakidlat ang lumabas sa kuweba. Naging makulimlim ang kalangitan at nagtipo ng mabibigat na ulap sa ibabaw ng bangin. Ang Thunder Unicorn Ang mga cultivator mula sa Thunder Sect ay agad na nagkatinginan sa isa't isa na may pagtataka. Tama, ang Thunder Unicorn na sinusubukan nilang hulihin ay nakatago sa maliit na kuweba maghiwalay at magtipon para sa isang pagkubkob. Utos ni Adrian, ang ikatlong elder ng Thunder sect, Matapos makita ang ilang mga kidlat ng makapal na braso na tumatama mula sa kuweba. Naging seryoso ang kanyang mukha ng mapagtanto niya na ang kulog na unicorn ay magiging napakalakas. Bang! Kasabay ng kidlat, tumating ang isang malalim na dagendong ng kulog. Ang nakasisilaw na mga kidlat ng parang ahas ay tumama mula sa maliit na kuweba. Sa ganoong matinding liwanag, ang buong lugar ay tila lumiwanag, at ang visibility ay umabot sa isang hindi pa nagagawang awan, Ang mga ulap sa kalangitan ay nagtipon-tipon at lumapot, kabang ang mga kidlat ay bumubulusok mula sa kanila sa patuloy na pambobomba. Sa presensya ng gayong kahangahangang kapangyarihan. Lahat ng mula sa ThunderSec, kabilang si Adrian, ay lihim na nag-aalala. Ang awa mo, mukhang napakalakas ng Thunder Unicorn na ito. I think that its strength might be beyond that of a level 10 demonic beast. Sabi ng isa sa nagdududa na boses habang napalunok siya ng mariin para itago ang takot. Nabasa niya ng eksakto ang iniisip ni Adrian. Lahat. Mukhang mali ang impormasyong natanggap natin. Ang Thunder Unicorn na ito ay mas malakas kaysa sa level 10 na demonyong halimaw. Marahil, ang lakas nito ay nakabatay na sa Transformation Realm. Ano? Kakalabanin natin ang isang demonyong hayop ng Transformation Realm. Nang marinig ang sinabi ni Adrian, lahat sila ay hindi napigil ang mapasigaw. Oo, oo. Isang demonyong halimaw sa transformation realm ang may kaparehong lakas sa akin. Mamaya, sasalakayin ko ito mula sa harapan. Habang lahat kayo ay hinahabol ito mula sa gilid. Hanggat tayo ay nagtutulungan ng maayos. Magagawa natin ito. Bukod dito, ang Thunder Elixir ng isang Transformation Realm Thunder Unicorn ay mas malaki kaysa sa isang Level 10 Thunder Unicorn. Sa katunayan, ito ay isang hindi inaasahang gantimpala para sa amin upang makakuha ng isang Thunder Elixir ng isang Thunder Unicorn na nasa Transformation Realm. Idinagdag niya, bagamat medyo nag-aalala si Adrian sa napakalaking lakas ng Thunder Unicorn. Sa pagsang pagsangayon ng iba pang Thunder Sect, tumango ang lahat, kahit na hindi sigurado ang kanilang mga mata. Gayunpaman. Lalabe na nila ang isang demonyong hayop ng Transformation Realm. Sa pagharap sa napakalakas na kaaway, lahat sila ay nawala ang kanilang orihinal na Kagen Hawahan at casual. Naayos na nila ang kanilang vital energy at mentality sa peak states at handa na sila para sa isang matinding labanan. Pagkatapos, mula sa pasukan ng kweba na matatagpuan sa talampas, Tribolibong nakakasilaw na kidlat ang bumulaga sa kamanghamanghang momentum. Matapos ang isang marahas na kidlat ng pilak, isang figure ng tao ang tumalon palabas ng yungib. Kalahati. Ang nagniningning na figure ay matangkad at tuwid. Habang ang mga kamay ay nasa baywang. Malamig niyang tinitigan ang mga magsasaka mula sa thundersec. Siya ay isang binata na nakasuot ng kulay pilak na balabal. Ang nakamamatay na ilaw ng kuryente ay patuloy na bumagapang sa kanyang katawan at pila siya ay ganap na ginawa mula sa kulog at kidlat. Sa matingkad at malalaking mata, may guwapong mukha ang binata. Ang pinaka natatanging tampok ay nasa gitna ng kanyang nuo. Mayroong isang tuwid, pilak na sungay, at tulad ng isang launcher. Ang kanyang sungay ay naglalabas ng kulog at kidlat. Hum! Ito ay talagang isang demonyong hayop na nag-transform sa isang hugis ng tao. Pagtingin sa hugis tao na Thunder Unicorn, ngumuso si Adrian. Ang iba sa kanila ay namangha sa hitsura ng juvenile ng tao kung saan binago ng Thunder Unicorn. Kung ang kanilang cultivation base ay umabot sa Transformation Realm, ang mga demonyong hayop ay maaaring mag-transform sa mga tao at magkaroon pa ng parehong laman at dugo bilang mga tao. Anong ginagawa niyo mga tao dito? Ganyan ka ba katapang naabalahin ang aking paglilinang? Now live here. Fast. Galit na saway ng binata na nag-transform mula sa thunder unicorn. Kayo ka. Alam kong napakahirap para sa iyo na linangin sa transformation realm. Alam kong napakahirap para sa iyo na linangin sa transformation realm. Basta ibigay mo ang iyong thunder elixir. Papakawalan ka namin. Kung hindi, masisira ang daang taon mong paglilinang ngayon. Ayaw makialam ni Adrian sa isang halimaw. Kaya't dumiretso siya sa punto. How dare you? Kaya gusto mong kunin ang aking thunder elixir. Mangarap pa, kung ganito ang kaso. Karapat dapat kayong mamatay. Sumambulat sa galit ang binata. Ang Thunder Elixir ang ugat ng kanyang paglilinang. Kasing halaga ng kanyang buhay sa kanya. Tiyak na hindi niya ito ibibigay sa mga tagalabas. Dahil sa matinding galit, biglang nabalot ng kidlat ang katawan ng binata. Maraming kidlat ang kumislap na nagmistula sa kanya na isang bristling hedgehog. Ang makapal na madilim na ulap sa kalangitan na naiimpluensahan din ng umuugong na damdamin ng binata, ay nagsimulang humagulgol na para bang isang malakas na bagyo ang nabuo sa kapaligiran. Umunta ka sa impyerno, tumindig din ang mahabang pilak na buhok ng binata, na nagbubuo ng tumutusok na halo sa paligid niya sa hangin. Tapos, tinuro niya si Adrian gamit ang daliri niya, at isang malaking, Makapal na bara ng kidlat ang agad na nabuo at pumulupot sa kanyang kanang braso. Pumipihit na parang pilak na ahas. Sa isang iglap, sa tunog ng dumadagendong na pagsabog, ang kidlat ay naging parang nabuhay na muli na sawa na nagsiwalat ng mabangis na pangil. Kabang sumusugod ito kay Adrian sa pagtingin sa mabilis na pag-usad ng kidlat, Kuminga ng malalim si Adrian at pinasigla ang kanyang Vital Energy Force. Ang kanyang Vital Energy Force ay sumabog sa isang makapal na pader na binubuo ng Vital Energy Force. Nahumaharang humaharang sa kidlat. Bang! Sa sandaling tumama ang baras ng kidlat sa pader ng Vital Energy Force. Nagniningning ito ng nakakasilaw na kinang. At ang buong lugar ay nanginig ng husto ang makapal na vital energy force na pader ni Adrian, na parang sinasalakay ng isang libong libra ng mabigat na pagmamartilyo, ay nasira kaagad. Everybody do your best. The beast is very strong. Sigaw ni Adrian. May bahid ng bulat sa boses. Pagtingin sa agad na nasirang pader ng vital energy force. Nagulat siya. Ang Thunder Unicorn ng Transformation Realm ay tila mas malakas kaysa sa inaasahan niya. Tila ang mga cultivator mula sa Thunder Sect ay haharap sa isang matinding labanan ngayon. Kung ibinaba nila ang kanilang bantay kahit isang segundo, mamamatay sila sa lugar. Kaya naman, nagmamadaling sumigaw si Adrian na nagbabala sa kanila. Ang natitirang bahagi ng Thunder Sect. Siyempre, ay napansin din ang lakas ng Thunder Unicorn. Hindi sila nang ahas na humina, at lahat sila ay agad na nagpakita ng kanilang pinakamalakas na taktika. Sa sandaling sumali ang labanan, agad na naakit si Dustin sa kanyang pangunawang espiritual na kahulugan. Nababasa niya ng malinaw ang sitwasyon ng labanan. Iyon bang tao na binatilyo na nakakapagbuga ng kulog at kidlat ay isang thunder unicorn? Mahina at nagtatakang tanong niya. Ramdam ang tindi ng labanan. Talagang humanga si Dustin. Nang magsimula ang matinding labanan sa pagitan ng Thunder Unicorn at ng grupo ng mga tao mula sa ThunderSec na pinamumunuan ni Adrian. Ang dumadagandong na mga tunog ng kulog at mga kidlat ng kidlat ay lumiwanag sa buong kalangitan. Ang kakilakilabot na tunog ng labanan ay nakatawag ng atensyon ni Dustin. Agad niyang isinaaktibo ang kanyang espiritwal na kapangyarihan para malaman kung ano ang nangyayari. Pagkaraan ng ilang sandali, nakuha niya ang isang malinaw na pananaw sa buong sitwasyon. Ungol, sa gitna ng matinding labanan, biglang nagbago ang Thunder Unicorn mula sa anyo ng hayop tungo sa anyo ng tao. Binata na siya ngayon. Nagpakawala ng sinag ng liwanag na kasing ng braso ng tao. Sinubukan niyang ipagtanggol ang sarili mula sa mga nakakasakit na pag-atake ng mga Thunder Set Cultivator. Bilang pinakamalakas sa grupo ng mga Thunder Set Cultivator, si Adrian ang gumanap na umatake sa Thunder Unicorn mula sa harapan. Inipon niya ang kanyang vital energy sa gitna ng kanyang kanang palad. At ginawa itong malalaking gray air blades. Pinunit ng mga air blades na ito ang kalangitan at patuloy na sumugod patungo sa kulog na unicorn na kasing bilis ng kidlat. Sinamantala ng iba pang miyembro ng Thunder Sect ang pagkakataon. Tahimik silang lumukso sa likod ng Thunder Unicorn at gumawa ng mga brutal na palihim na pag-atake. Ipinakita ni Elder Joe ang Lightning Blood Demon. Maraming malalakas na suntok sa dugo ang nabuo na nagmamadali patungo sa Thunder Unicorn. Na nagbigay sa kalangitan ng pulang kulay. Napapaligiran ng mga sinag ng nakasisilaw na liwanag. Ang hugis tao na Thunder Unicorn ay nagmistulang isang hedgehog habang itinuturo nito ang kanyang braso sa isang tiyak na direksyon. Ang marahas na sinag ng liwanag ay mabilis na sesebog at walang patid na maririnig ang nakakabinging kulog. Ang dalawang panig ay mahusay na magkatugma sa lakas. Nagulat si Dustin sa lakas ng Thunder Unicorn. Hindi niya akalain na kaya nitong ipagtanggol ang pagkubkob ng limang cultivator ng Thunder Sect na mag-isa. Lalo na pagkatapos niyang malaman ang lakas ni Adrian. Ang vital energy force ni Adrian ay walang katapusang at mabahong parang malalaking ilog. Na pumupuno sa buong espasyo. Sa pagkakaroon ng napakalakas na vital energy force. Maaari siyang ituring na pinaka nakakatakot na master na nakilala pa ni Dustin. Inisip ni Dustin na mapapatay siya sa kalahating stroke kung siya ang lumalaban kay Adrian. Gayunpaman, itinaas ng Thunder Unicorn ang braso nito, at naglabas ng hindi mabilang na makapal na sinag ng liwanag. Nadurog sa lahat ng malalaking kulay abong airblades mula kay Adrian. I activate ang Sanguinary Thunder Devouring Array. Sigaw ni Adrian sa mga kasama niya. Sa kanyang pagtataka, hindi madaling makayanan ang Thunder Unicorn. Nakayanan ito ng kanyang grupo laban sa bentahe ng bilang ng mga tao. Kung ang labanan ay magpapatuloy ng ganito, ang resulta ay depende sa kung aling panig ang makakatagal ng mas mahabang panahon. Ang iba pang apat na miyembro ng Thunder Sect ay agad na naglabas ng mga pugad ng dugo na kasinglaki ng palad. At inihagis ang mga ito sa hangin. Naka-cross-legged sila sa hangin. At iniunat ng bawat isa ang isang kamay para ipasa ang kanilang vital energy force sa mga pugad ng dugo sa kanilang harapan. Nagsimulang lumaki ang apat na pugad ng dugo. Ang bawat isa sa kanila ay nakaunat upang masakop ang isang lugar na higit sa isang libong metro kwadrado. Sinadya nilang kabkuban ang thunder unicorn mula sa lahat ng direksyon. Ang walang hanggan ng ambon ng dugo ay inilabas mula sa apat na malalawak na pugad ng dugo na nagtipon upang bumuo ng apat na makapal at solidong pulang pader. Napuno ng amoy ng dugo ang espasyo, na nagbibigay sa hangin ng nakakadiri na amoy at lasa. Damn Unicorn na corn! Paano mo aalisin ang array ngayon? Natuwa ang limang cultivator ng Thundersect ng makumplito at mailunsad nila ang Sanguinary Thunder Devouring Array. Tiwala tungkol dito. Nabawasan ng takot ni Adrian sa Thunder Unicorn. Pinaganya niya ang kanyang vital energy force at bumuo ng dalawang napakalawak na kulay abong airblade sa gitna ng kanyang kanang palad. Bigla niya silang pinaalis. Narating nila ang Thunder Unicorn sa isang kisap mata. Napapaligiran ng napakalaking pader ng ambon. Ang kulog ng unicorn ay parang pinipigilan ito ng hindi kilalang puwersa na humahadlang sa pagdaloy ng dugo nito. At maging sa paggalaw nito. Ungol. Biglang isang kapansin-pansing dagan-dong ang nagmula sa bibig ng humanoid thunder unicorn. At ang liwanag sa paligid nito ay naging mas maliwanag sa parehong oras. Sa sumunod na segundo, Dalawang sinag ng liwanag ang lumabas sa katawan nito at sumugod patungo sa dalawang kulay abong airblades na itinutulak ni Adrian. Pasag! Pasag! Inati ng airblades ang mga sinag sa dalawa. At pagkatapos ay direktang tinamaan nila ang Thunder Unicorn. Bang! Ang nakakasilaw na liwanag sa paligid ng Thunder Unicorn ay agad na nawala. Napaatras ang Thunder Unicorn at lumapag ng mahigit sampung talampakan ang layo mula sa kinatatayuan nito. Ang Sanguinary Thunder Devouring Array ay talagang makapagpahina sa kapangyarihan ng kidlat. Ang mga miyembro ng Thunder Sect ay sumigaw sa gulat at saya. Ang mga airblades ni Adrian ay nablock ng mga sinag ng Thunder Unicorn ng walang Sanguinary Thunder Devouring Array. Ngunit ngayon na ang hanay ay nasa lugar. Ang kapangyarihan ng liwanag ay talagang humina. Masaya si Adrian nang makitang sinimula na ng Sanguinary Thunder Devouring Array ang trabaho nito. Tumanggi siyang mag pa. Kinuha niya ang bawat segundo upang i-activate ang kanyang vital energy force. Nagumagawa ng maraming gray air blades na apat na po o limampung talampakan ang lapad at inihagis ang mga ito patungo sa thunder unicorn. Dahil ang kapangyarihan ng Thunder Unicorn ay ganap na napigilan ng Sanguinary Thunder Devouring Array. Nabigo ang mga sinag nito na ipagtanggol ang mga nakakasakit na pag-atake ng mga airblades ni Adrian. Bilang karagdagan, ang paggalaw nito ay tila pinigilan ng isang mahiwagang puwersa. Hindi nito nagawang kontrahin ang pag-atake o ipagtanggol man lang ang sarili ng maayos. Lumalabas na ang Sanguinary Thunder Devouring Array ay talagang may malaking panunupil na epekto sa mga may katangian ng kidlat. Hindi nagtagal. Maraming sugat ang nagsimulang lumitaw sa katawan ng Thunder Unicorn. Ang mga ito ay sanhi ng matutulis na mga blades ng hangin. Nagsimulang damyugo ang Thunder Unicorn. Nakapagtataka, hindi pula ang dugo nito, kundi kulay pilak, ungol. Ganap na naabutan ng gayong mabibigat na sunto. Ang kulog na unicorn ay gumawa ng isang huni na parang ibinabahagi ang sakit nito sa kalangitan. Nang sumunod na sandali ay may nangyaring kakaiba. Ang madilim na liwanag sa paligid. Huli, ay naging maliwanag. Pagkatapos ng bigla ang pagpitik, nawala ang humanoid thunder unicorn sa makinang nakulay pilak na liwanag na nagmula rito. Sa gulat ng lahat, may lumitaw na kakaibang behimat. Ito ay kulay pilak at nakasisilaw. Ang liwanag ay nagliliwanag dito. Tulad ng tubig na dumadaloy sa ibabaw nito. Paminsan-minsan, ang mga apoy ay mabubuo mula sa alitan ng kasalukuyang na nagdudulot ng malakas na pagbabago bago ng enerhiya. Sa halip na normal na balat ng hayop, natatakpan ito ng isang uri ng kristal na baluti. Ang lahat ng ito ay nagmukhang kakaiba. Sa gitna ng ulo nito ay may kulay pilak na sungay. Nakasing laki ng binti ng isang matanda. Ang sungay ay napapaligiran ng maliwanag na liwanag. Ang apat na paan nito ay tila gawa sa magaan. At naglalabas ng matatag at mabigat na kapangyarihan. Nagtaglay pa ito ng isang pares ng pakpak ng kidlat. May mga kulog na ilaw sa malaking bibig nito na nagawang iluwa sa anyo ng napakalakas na sinag. Hindi pa nakakita si Dustin ng ganoon kalakas at kakaibang halimaw. Naramdaman na ng mga tao ang lakas nito. Bago nito sinimulan ang nakakasakit na pag-atake. Ang malaking halimaw ay malakas at mabangis. Ngunit ang pag-atake ng ikatlong elder ay nag-iwan ng maraming sugat at galos sa balat nito. Itataya ng halimaw ang buhay nito. Dapat nating gawing mas malakas ang Sanguinary Thunder Devouring Array. Alam na kapag ang pangunahing katawan ng Thunder Unicorn ay nahayag. Ito ay susundan ng isang desperadong ganting atake. Ang ikatlong Elder ay sumigaw upang paalalahanan ang kanyang mga kasama. Isang bulat na tingin ang bumungad sa mga mukha ng iba pang apat na magsasaka mula sa Thunder Sect nang marinig nila ang mga salita ni Adrian. Nang sumunod na sandali. Tumukot sila ng ilang elixir sa kanilang mga bulsa at itinulak ito sa kanilang mga bibig upang mapunan ang kanilang vital energy. Sa tulong ng mga elixir na kanilang niluno, mas malakas na vital energy ang pinakawalan at nadagdag ito sa apat na malalaking dagwang sapot. Sa malaking dami ng enerhiyang dumadaloy sa kanila, ang apat na malalaking dagwang sapot ay gamulong at lumipad patungo sa thunder unicorn. Na naglalayong balutin ito ng buo. Ang hangin sa paligid ng mga web ay gumagalaw at tumatagos sa makapal na amoy ng dugo. Hey, patay ka ngayon. Ito ang kinahinat na ng pagtanggi mong ibigay ang thunder. Elixir. Isang malaking busog ang nabuo sa pagitan ng kanyang mga kamay ng pamitik si Adrian. Tinimok ng kanyang vital energy force. Isang napakalaking araw na gawa sa purong vital energy force ang nabuo at nagunat sa busog. Iginuhit niya ang araw sa buong saklaw nito at binitawan ito. Sa isang sumisichit na tunog ang palaso ay tumusok sa vault ng langit at kumari papatungo sa malaking kulog na unicorn. Ito ay kumikinang na parang lumilipad na kulay abong sulo. Ang makulay na fletching na nakakabit sa dulo ng malaking araw ay nagmistulang bahaghari sa kalangitan. Ang malaking araw ay nagpadala ng malamig na panginginig sa gulugad ng hayop. Itinatatak ang apat nitong parang tuod na paalaban sa walang laman sa ilalim. Ang napakalaking katawan nito ay gumalaw ng isang metro patagilid sa isang iglap. Ngunit ang sitwasyon ay lampas sa inaasahan ng kabayong may sungay. Ang malaking araw na gawa sa Vital Energy Force ay lumipat sa direksyon ng paglipad nito at naka-zero sa unicorn. Pagkatapos noon, ang paggalaw nito ay pinaghigpitan ng napakalaking kapangyarihan ng Sanguinary Thunder Devouring Array. Ang pag-iwas o pagbabago ng posisyon upang makatakas ay halos imposible. Ang mga kulay abong ilaw at maliwanag na kumikislap ay kumikinang habang ang malaking araw ay patuloy na papalapit sa kulog na unicorn. Sinamahan ito ng isang napakalaking kapangyarihan na maaaring sirain ang anumang bagay sa kanyang paraan tulad ng paghahati ng kawayan. Sa isang mahinang tunog ng arrowhead piercing flesh, ang malaking araw na gawa sa vital energy force ay tumama sa likod ng thunder unicorn na naputol ang shell nito. Tumansik ang maliliit na daloy ng pilak na dugo mula sa sugat sa likod. Habang ang isa sa mga kalamnan nito ay sumabog. Nasinamahan ng pag-ula ng dugo. Ungol. Dahil sa malakas na suntok ay namumula ang mga mata nito. Sinabayan ng ligaw na dagendong. Lumipad palabas ang nakakasilaw na thunder elixir na halos kasing laki ng ulo ng tao nang ibuka nito ang malaking bibig. Biglang, ang Thunder Elixir ay pumailang lang sa langit at pumunta sa itim na ulap na nabuo kanina. Iniwan nito ang lahat ng lalaking naruroon na nalilito. Boom! Sa pagtaas ng Thunder Elixir, isang daang kidlat, kasing kapal ng bar aisles, ang bumulaga mula sa maraming patong ng makapal na ulap. Pinuno nito ang buong kanepi ng kalangitan ng tunog ng kulog na umalang sa mahabang panahon. Biglang bumuhos mula sa langit ang hugis bar isles na kidlat na iyon at binalot ang lugar kung saan nakatayo ang Thunder Unicorn at ang limang lalaki mula sa Thunder sect. Ang mga kidlat ay nagtataglay ng isang nagngangalit na puwersa na maaaring sirain ang lahat ng naruroon sa kanyang paraan. Agad na lumiwanag ang espasyo sa loob ng isang libong milya ang lapad. Ito ay naging napakaliwanag na kahit na ang mga bagay na kasing liit ng mga puno. Mga talam ng damo. Mga bato o butil ng buhangin ay kitang kita. Shit! Nagkaroon ng kidlatang ang halimaw para mauwi sa kapahamakan natin. Takbo! Habang tiniting ng mabuti ang daan-daang kidlat na hugis ang grandeng bar sa kalangitan. Sa wakas ay naunawaan ni Adrian ang nangyari at tinawag niya ang kanyang kapwa. Kasabay nito, Kumari pa din siya ng takbo patungo sa malayo na parang kidlat ng kulay abong kidlat. Nang makita siya, inikayat ng ibang mga lalaki mula sa Thunder Sect ang kanilang kakayahan sa paggalaw ng katawan na tumakbo ng kasing bilis ng kanilang mga paa. Iniwan nila ang apat na madugong malalaking web ng Sanguinary Thunder Devouring Array dahil ang pagliligtas sa sarili nilang buhay ang pangunahing prioridad ngayon. Ngunit huli na, mas mabilis ang kidlat kaysa sa limang lalaki. Kaya, ang pagtakas upang iligtas ang kanilang buhay ay isang panaginip lamang para sa kanila. Pagkatapos ng dumadagendong na kulog, lahat sila ay binomba at tinamaan ng kidlat. Ang mga mahihina sa grupo ng Imperial Realm, tulad ni na Elder Joe at Exy at ang dalawa pa, ay namatay kaagad. Ang kanilang mga katawan ay naging pinong pulbos ng laman at dugo. Tinamaan ni Adrian ang dalawang kidlat na hugis Bar Isles, na nagpainit sa kanyang katawan sa isang tumpok ng umuusok na hugis tao na Coke. Ang kanyang malakas na lakas ay nagligtas sa kanyang buhay at siya ay nagpumiglas ng gusto. Ang tuloy-tuloy na dalawang kidlat ay tumama sa kanya ng masama ngunit nakahinga pa rin siya ng mahina. Ang Thunder Unicorn ay hindi kasama sa pag-atake ng kidlat. Ang malaking katawan nito ay dumanas din ng tatlo o apat na tama ng kidlat. Nawasak ang kalahati ng laman nito na naglantad sa malaking puting kalansay sa ilalim ng mga bahaging iyon. Tumansik ang pilak na dugo mula sa langit na parang may pilak na buhos ng ulan. Tulad ni Adrian, ito rin ay malubhang nasugatan. Ngunit pinipigilan pa rin ang kanyang huling hininga. Calm, low down human ka. You will never prevail. Mas gusto kong sirain ang Thunder Elixir ko kaysa ibigay sa iyo. Bagamat nasa bingit ng kamatayan, ang Thunder Unicorn ay nagpupumilit na umungol. Ang boses nito ay kasinghina ng sinulid. Maaari itong masira anumang oras. Pagkatapos ay kumuha ito ng nakakatisod na pag-ikot at pasuray-suray sa malayo. Si Adrian lang ang naiwan sa lima na kabilang sa Thunder Sect. Alam ni Adrian na ang Thunder Unicorn ay mas patay kaysa buhay. Umasok sa kanyang isipan ang pag-iisip na papatayin ito. Ngunit isang malalim na pakiramdam ng kahinaan at pagkahilo ay nagsimulang damaloy kaagad sa kanyang mga ugat. At kinailangan niyang bitawan ang pag-iisip na iyon. May mapait ng ngiti sa kanyang mukha. Alam niyang mamamatay siya kapag pinilit niyang umatake. Walang magawa. Pinagmamasdan niya ang Thunder Unicorn na nagpupumilit na umalis sa lugar na iyon. Malungkot na umiling si Adrian. Pumagsak sa lupa at napaupo nang nakakross ang mga tuhod. Kailangan niyang gamutin ang kanyang mga sugat. Nararamdaman ni Dustin ang matinding labanan sa pagitan ng mga Thunder Sect Cultivator at ng Thunder Unicorn sa kanyang espiritual na kahulugan. Ang katotohanan na ang unicorn ang nag-trigger ng kidlat upang mapahamak kasama ng mga karibal nito ang nag-iwan kay Dustin na nataranta at nagtataka. Panoremikong tanaw din niya ang Thunder Unicorn na umaalis sa larangan ng digmaan habang si Adrian ay nakaupo doon na nagpapagaling ng kanyang mga sugat. Ngunit sa pagtataka ni Dustin, papunta sa kanya ang Thunder Unicorn. Nagulat at ikinatuwa siya nito. Maliwanag na ang halimaw ay nasa bingit ng kamatayan. Nauubusan na ito ng lakas. Napagtanto ni Dustin na makukuha niya ang mahalagang thunder elixir kung susundin niya ang halimaw hanggang sa mamatay ito. Kahit na si Dustin ay hindi malinaw tungkol sa mga pag-andar at paggamit ng thunder. Elixir. Naiisip niya na ito ay dapat na napakahalaga. Kung hindi. Ang mga lalaki mula sa Thunder Sect ay hindi maglalakbay sa libo-libong milya mula sa Elite Holy Kingdom hanggang sa labas ng Grand Desolation Mountain upang kunin ito. Tatakbo sana si Dustin ng desperado kung hindi nasakta ng Thunder Unicorn. Ngunit ang isang namamatay na kabayong may sungay ay hindi na isang banta. Kaya naman, nagpasya si Dustin na hintayin ang pagdating nito. Ang Thunder Unicorn ay isa sa pinakamabilis na nilalang sa mundo dahil sa pag-aari nito ng kidlat. Kaya, kahit na ito ay gumagalaw sa mabagal na hakbang sa kalangitan. Ang isang hakbang na kinuha nito ay sumasakop ng hindi bababa sa dalawang daang metro. Sa bawat sandaling lumilipas, papalapit ang unicorn sa lugar kung saan nakatayo si Dustin. Kasabay nito. Nakita ng ilang miyembro ng Thunder Sect na nakatago sa hindi kalayuan sa Dustin ang landas nito. Ang mga cultivator na ito ng Thunder Sect ay may spiritual na pakiramdam na mas mababa kaysa kay Dustin. Kaya hindi nila napansin ang unicorn hanggang sa lumapit ito sa kanila. Panganib sa unahan, isang higanteng halimaw ang bumagalaw sa langit. Ang ilan sa kanila ay bamulong para balaan ang iba sa pamamagitan ng pagtingin sa kidlat sa buong katawan nito. Tila ang kulog na unicorn. Mabagal ang paghinga nito. Ibig sabihin ay nasa bingit na ito ng kamatayan. Siguradong nagtamo ito ng malubhang pinsala sa kamay ni Elder Adrian at ng kanyang mga tauhan. Bakit huwag mong harangin ito at hintayin si Elder Adrian? Sigaw ng isang lalaki na tila pinuno sa iba. Pagkatapos ng kanyang utos, ang mga pigurang iyon at umalis sa masukal na kagubatan. Kahit na ang pinakamahina sa mga Thunder Sect cultivator na ito ay nakarating sa mysterious realm sa kanilang cultivation base. Walang alinlangan na ang paglipad ay posible para sa kanilang lahat dahil sa sitwasyong ito. Medyo nag-alinlangan ang Thunder Unicorn. Malinaw na malapit na ang kamatayan nito. Napapaligiran ito ng isang dosenang lalaki ngayon at nagpakawala ng mahinang buntong hininga na walang magawa Mukhang naubos na ang swerte ko Ang Thunder Unicorn Na ipinanganak bilang isang mapagmataas na nilalang Ang pagkabihag ay hindi pinili o tadhana nito Ang isang mahinaong pagsusuri sa mga lalaki ay nagsiwalat dito na ang lakas ng mga magsasaka ay medyo mahina Walang pag-aalinlangan Ibinuka nito ang malaking bibig at nagbuga ng kidlat. Handa itong mamatay kasama ng mga mababang ranggo na magsasaka na ito kaysa mahulog sa kanilang mga kamay. Ang kidlat na pinakawalan nito ay mas manipis kaysa isang braso. Ang puwersa at momentum na taglay nito ay hindi hihigit sa ikasampung bahagi ng parehong kidlat sa kalakasan nito. Sa kabila nito, Tumagos pa rin ang kidlat sa mga dibdib ng tatlong superior cultivator sa premium stage ng Mysterious Realm at iniwan silang patay. Tingnan mo, ang epekto ng pag-atake sa tatlong superior na magsasaka ay nagdulot ng takot sa pinuno ng partido. Hindi niya inaasahan na magkakaroon pa rin ng ganoon kalakas na lakas ang halimaw pagkatapos nitong masubatan ang mga malalang sugat. Isa pang batch ng kidlat ang lumabas sa bibig ng kulog na unicorn at agad na nawala ang boses ng pinuno. Ang natitirang lima hanggang anim na lalaki ay tinamaan ng napakabilis na kidlat. Ang ilan ay hindi nagkaroon ng oras para sumigaw o umiyak bago bumagsak sa lupa. Mas maraming kidlat ang bumulwak mula sa bibig ng hayop. Pinatay ang lahat ng mga magsasaka mula sa Thundersec. Kabilang ang isa na nasa paunang yugto ng Skyrealm. Kabang nagulo ang buong paligid dahil sa pag-atake ng Thunder Unicorn. Naramdaman ni Dustin na humihina at humihina ang Thunder Unicorn sa bawat kidlat na binitawan nito. Sa wakas, dahil sa lakas nito, bumagsak din ang halimaw sa lupa matapos nitong patayin ang lahat ng miyembro ng Thunder Sect na iyon. Boom! Tulad ng meteorite, ang malaking puno ng kahoy ay nahulog sa lupa ng gusto at gumawa ng isang butas na 6 hanggang 7 metro ang lalim sa lupa. Alam ni Dustin na naubusan na ng lakas ang hayop. Hindi nito nagawang panatilihing balanse ang sarili sa hangin. Tumatalbog at mabilis na tumalon sa masukal na kagubatan. Lumapit si Dustin sa kulog na unicorn at tinitigan ito. Naipit ito sa hukay ng putik. Dahil sa sobrang pagod at mga pinsala ay napapikit ang Thunder Unicorn. Ang isa o dalawang kidlat na mas manipis kaysa sa isang daliri ay kumikislap ng mahina sa kanyang malaking katawan. Sinamahan ito ng isa o dalawang mahinang bitek. Sa pagdating ni Dustin, dahan daw ang nagmulat muli ang mabibigat na mata. Ang dalawang malalaking mata na parang kampana ay mariing nakatitig kay Dustin. Walang takot na tumingin muli si Dustin sa mga mata na iyon. Nagkatinginan ang lalaki at ang hayop ng hindi kumukurap. Nagkatinginan sandali si Dustin at ang Thunder Unicorn na nahulog sa butas. Pumagulol ka. Isang malalim na ungol ang pinakawala ng Thunder Unicorn. Parang napakahina, pero may dignidad pa rin sa boses niya. Pagkatapos ay isang kidlat na dahan-daang natipon muli sa kanyang bibig. Sa pamamagitan ng kanyang espiritwal na kahulugan, nalaman ni Dustin na ang isang sinag ng kulog ay dahan-daang namumuo. Malinaw, ang Thunder Unicorn ay masyadong mahina upang ilunsad ang anumang higit pa. Sa Thunder Radiance, ngunit gusto pa rin niyang salakayin si Dustin. Kaya walang kabuluhan siyang nagplano ng panghuling strike. Biglang nabuo ni Dustin ang isang sukat ng paghanga sa matigas na espiritu ng pakikipaglaban ng kulog na unicorn. At siya ay tinamaan ng walang humpay at walang humpay na kalooban ng halimaw. Pagkatapos, sa isang kaway ng kanang kamay ni Dustin, dose dosen ng mga elixir ng ikapito at ikawalong baitang, at isang dosen ng green spirit elixir ang biglang nagkatotoo sa harap ng thunder unicorn. Eto. Baka makatulong itong mga elixir at pills sa injury mo. Rest assured, I am not from the Thunder sect. And I won't take advantage of your injuries to attack you. Maaliwalas na sabi ni Dustin. Sa totoo lang, magiging madali para kay Dustin na patayin ang Thunder Unicorn na nasa ganoong kahinaan. Ngunit ang kanyang matigas na espiritu sa pakikipaglaban. Sa kabila ng pagiging isang kahabag-habag na kalagayan ay pumukaw sa pakikiramay ni Dustin. Wala namang balak si Dustin na patayin siya ngayon. Natigilan ang Thunder Unicorn sa mahabaging aksyon ni Dustin. Naiisip niya na ang taong binatilyo na ito, na biglang sumulpat sa kanyang harapan. Ay kasabwat ng iba, at gusto rin agawin ang kanyang Thunder Elixir. Siya ay naghanda upang labanan ang kanyang huling labanan at kahit na binalak na sumabog ang Thunder Elixir sa kanyang kamatayan. Ang Thunder Elixir ay nilikha sa pamamagitan ng paglunok sa asensya sa pagitan ng langit at lupa sa daan-daang taon. Ito ay, sa pagsasabi, isang kasukdula ng kanyang pagsusumikap at walang tigil na paglilinang. At tiyak na ayaw niyang mahulog ito sa mga kamay ng mga taong nagtangkang pumatay sa kanya. Tinitigan ng Thunder Unicorn si Dustin gamit ang kanyang malabel na mga mata sa mahabang paghahanap. At pagkatapos ay unti-unting nawala ang talas at pagbabantay sa kanyang mga mata. Halatang nabasa niya sa mga mata niya ang sinseridad ni Dustin. Bukod dito, ang mga elixir ng ikapito at ikawalong baitang ay naglabas ng isang malakas na espiritual na enerhiya ng langit at lupa. At ang mga berdeng table ay talagang puno ng sigla na nagpapahiwatig na ang mga ito ay panluna sa pagpapagaling. Natitiyak na walang masamang hangarin si Dustin. Ibinoling ng Thunder Unicorn ang kanyang tingin sa mga elixir at table na lumutang sa kanyang harapan. Nang makilala ang mga elixir na ito, bigla niyang ibinuka ang kanyang bibig. At inilabas ang lahat ng Green Spirit Elixir dito, bago ipinikit ang kanyang mga mata. Siya ay tila hinihigop at pinipino ang Green Spirit Elixir. Ilang sandali pa ay binuksan ng Thunder Unicorn ang kanyang mga mata. At pagkatapos ay nilamon ng ilang elixir ng ikapito at ikawalong baitang. Napansin ni Dustin na ang mga elixir na pinili ng Thunder Unicorn ay therapeutic. Matapos sipsipin ang mga elixir na iyon sa kanyang bibig. Muling ipinikit ng Thunder Unicorn ang kanyang mga mata at natahimik sandali nang imulat niya ang kanyang malalaking mata sa pagkakataong ito. Umiling siya kay Dustin na may hitsura ng dismaya at pagkabigo. Hindi sila gumana. Ang aking mga pinsala ay partikular na malubha. At ang aking katawan at kaluluwa ay nasa isang estado ng halos na kamamatay na pagkahapo. Ang mga ordinaryong table at elixir ay tila walang epekto sa aking mga pinsala. Ang sabi ng Thunder Unicorn na may matinding kalungkutan sa boses niya. Baka sa mukha niya ang kawalan ng pag-asa at pagkadismaya. Siya ay isang hindi pangkaraniwang species na may espesyal na dugo at naabot niya ang transformation realm at maaaring magkaroon ng anyo ng tao. Nasa tuktok na siya ng pyramid kasama ng mga demonyo at hayop. Gayunpaman. Ang kanyang mga siglong lumang cultivation base ay malapit ng mawala ngayon. Ang Thunder Unicorn ay hindi nakipagkasundo dito. Ngunit alam na alam niya na kahit ang mga immortal ay walang paraan upang iligtas siya. Iyon ang aking pinakamahusay na mga table tas at elixir. Sigaw ni Dustin sa pag-aalala. Medyo nadismaya siya nang malaman na ang gamot na ibinigay niya sa Thunder Unicorn ay walang nagawa para sa kanyang mga sugat. Ang mga taong iyon ba ay mula sa Thunder Sect? Mahinang tanong ni Thunder Unicorn. Oo. Sila ay mula sa Thunder Sect sa Elite Holy Kingdom. Ilang matatanda ng Thunder Sect ang kasama sa mga lumaban sa iyo? Tatlong araw na ang nakalipas. Sinugatan din nila ako. Matapat na sagot ni Dustin. -ganti ka. kung magkakaroon ka ng pagkakataon. Ibibigay ko sa iyo ang Thunder Elixir ko. Biglang sabi ng Thunder Unicorn. Ang pawang gawa ni Dustin ay nakakuha sa kanya ng Thunder Unicorn Trust at tila hindi ka panipani walang tanda ng pasasalamat. Mag-high ka, ngunit kumpara sa mga magsasaka na iyon. Tiyak na mahina ako para magawa iyon. Mahinang sabi ni Dustin. Natuwa si Dustin na matanggap ang Thunder Elixir. Ngunit sa kanyang kasalukuyang lakas magiging mahirap na makaganti para sa Thunder Unicorn. Nakita niya ang lakas ni Adrian, na isang elder ng Thunder Sect, at alam niya na ang kanyang cultivation base ay nasa itaas ng Imperial Realm. Bukod dito, tiyak na marami pang mga elder at superior masters sa Thunder Sect. Pagaman ikaw ay nasa Sky Realm lamang. Nararamdaman ko na ang iyong vital energy ay medyo dalisay at may mataas na kalidad. Ito ay higit na nakahihigit kaysa sa karamihan ng mga cultivator sa iyong kaharian. Sa palagay ko ang, iyong vital energy method ay dapat na hindi pang karaniwan. Mayroon kang maraming potensyal, tsaka ang ibig kong sabihin. Ipaghiganti mo ako kapag naging malakas ka na. Ibibigay ko sa iyo ang aking hayop na kaluluwa. Kapag napino mo ang aking hayop na kaluluwa at ang aking founder elixir naman. Makukuha mo ang aking talento ng kulog. Hanggat madalas kang sumisipsip ng kulog sa hinaharap, ikaw ay lalakas at lalakas. Hindi magiging mahirap para sa iyo na maging kasing kapangyarihan ko. At marahil ay higaytan pa ako. Ang tinig ng Thunder Unicorn ay humina at humina. Maliwanag. Malapit na siya sa katapusan ng kanyang buhay. Inabot ako ng daan-daang taon ng pagkuha sa natural na kakanyahan at espiritwal na enerhiya upang gawin ang Thunder Elixir. Ayokong sirain. Bukod dito. Pagkatapos mong pinuhin ang aking hayop na kaluluwa maaari akong magpatuloy sa pag ayrel sa ibang anyo. Kung tungkol sa paghihiganti sa akin. Sapat na para sa iyo na gawin ang iyong makakaya pagkatapos. Kung hindi mo uunlad ang kakayahan na gawin iyon hindi kita masisisi, sabi ng founder unicorn sa may sinulid na boses. Nasa bingit siya ng kamatayan. Ipinapangako ko sa iyo, kapag sapat na ang aking lakas. Gagawin ko, mag-high ka, walang pag-aalin lang na saad ni Dustin. Kung talagang gagana rin para sa kanya ang Beast Soul at ang Thunder Elixir gaya ng sinabi ng Thunder Unicorn. Ang lakas ni Dustin ay mapapabuti ng gusto. Nakita niya ang paraan ng pakikipaglaban ng Thunder Unicorn. At nagkaroon ng nabighani sa kanyang talento sa pagkulog. Noon ay naisip ni Dustin na magiging cool kung kaya niyang magkaroon ng ganitong uri ng kasanayan sa pakikipaglaban.